Normally, di ba dun sa pinto? So, kung nasa kaliwa natin nakita yung weavers, dapat nasa south yung pinto. Tapos Marami nasa ng pinto dapat Hindi, yung pinto papunta dun sa prisoners. Ano yan? Prisoners gate. Di ba? Yung kung saan tumakbo yung babae. Ano? Alira, nakita ko dito. Ano yun? Ay, tama na. So, sa'yo. So, tama nga yung ano ko. Kill to, right? Hindi, help. Ay, ito yung help. Help. Pwede natin. Emancipate yourself. Panoorin yung stream ko eh. Ano panoorin yung stream ko? Ganyan ka eh. Puta, wala nga. Yung sa Facebook. Sa Facebook? Ano ba pangalan? Troll Ninjas. Tangin na. Bawal. Ay wow. Wait, James, pinapatay ko na yung general. Napatay ko na. Ay, ito na. Tangin na, sino ka? Bakit ng ano ko? Ganyan tayo eh. Ay, ito na. Tawag na ya. Kalbo ka pala ha. Kalbo. Hindi ko naman sinabing may buhok ko Kaya, tanggol pala to eh. Sanggol up. Baby face. Ano yan? Baby face na streamer. Yan, baby. Ano to may exclamation point na Dyan yung ano yan. Kaya notify. Yan. Kaya notify diba? Yan tayo. Thank you. Ay, ano pa kasi? Gusto ka na yung Follow. Anong gusto mo? Ano? Follow age. literal na follow each of the 1 minute. Follow age. Baby boy. Follow each Ano yung pula na chat? Local o global? Yung ano? Sorry? Yung pula na kulay. Global. Ah, global. Yung subscription, padating pa lang eh. 10 stars pa lang muna ngayon. Bibigyan kita. Wait lang. Pay Maya. Riverways? Wala naman Pay Maya. Puta. Yung pala. Yan. Yan, star. Hindi yata dyan, James. Dito yata sa ano. Basta sa northwest ang ano nun, or west. Ayan, binabato ako ng mga bato yung mga... Ah, ito, may pinto dito. Ano to? Di ba yun? Ito, wetland. Ito, ano, Yops. Kakasimula lang namin kanina, mga... Mga bandang tree. Ito, itong character, simula pa lang. Aroy! Sakit. Grabe yun. Uy, ulot. What? Redeemer? Oh, crap. Hindi pwede. Nakapasok na kayo dito sa ano, Redeemer? Hindi pa ako. Anong tier na yan? Tier 4 pa lang eh. Pero nag-pop up yung ano, yung Si Redeemer, yung ano, portal. randomized yung mga yun. Yun yung sinasabi kong ano, the four guys na nanggagago. May strong box dito, Jim. Far too much baggage. Deads kagad. Kala ko Ang masakit sa kanila yung parang si, ano yan, parang si Ban, ano yun, Basal? Baran yun, oo. Nandito si Oak. Sinasummon silang mga kung ano-ano sa sahig. Parang napatay ko na rin yata yun eh. Yung una, di ko pa siya mapatay.
4 na beses mo siyang papatayin. Ah, yun. Once pa lang. Sa kanila mo kasi makukuha yung mga waystones ba? Saan ito? Diretsong patay na ito. Kill. May option pa rin. Uy, ang sakit nyo. Aray! Sabi sa'yo. Nakita mo nag-freeze siya sa air. Mid-air. Yan. Pangit ang binigay. May 14 na stats point na passive points na ako hindi nilalagay. Balik na ba tayo nun? Hindi. May ano dito, portal dito, tsaka buksan na natin yung ano. Sama na natin. Ito. Ampasin mo. Ampasin mo. Shotgun ako eh. Sa akin binigay. Far too much baggage. Seryoso, binigyan na ako ng level 21. Double strike pa, leche. Hindi naman para sa Uy, akin. yan yung mga rare. Waypoint. Level 21 na gem. Oo. Mahal ang bentahan Three yan. roots. Kasi lahat ng gems level 20 lang. Yung mga 21 na papulot lang. Max niya, oh. Corrupted nga lang. Uy, double strike. Wala bang portal dito? Wala bang waypoint? Matry ko nga itong double strike. Wake of Destruction Mesh Boots. Sino yung lightning Ito sa may inyo? IR. Wala na. Parehas kaming cold. Ito sana, oh. Kunin mo na yun. Si Einhar, yung red to eh, mahirap to. Kaya dito sa pinto. Tapos ay, gagi. Puro resist elemental damage. Yops, gawa ka na ng necromancer, Yops. Samahan mo kami mag-necromancer ka. Seryoso, ang hirap kasi putya. Puro elemental resist. Diba? Although mahina lang naman yung resistance nila, may factor pag low level. Welcome. Tatlo pa. Uy, meron pa pala. Physical. Nagdodota nga. Naririnig ko yung Q. Nga. May sa akin sumunod si Sino Aino. nagdodota? Si Yops. Si Yops. Iyo. Ito yung isang monster. Go Einhar, go. Yung kahoy, Einhar. Diyan ba? Hindi ko alam. Just walking eh. Hindi ko nga alam kung saan ka pumunta. Dito sa baba mo lang. Ito may animal. Welcome. Hello. Isa pa? Wala, dead end to. Draw Ranger ba eh? And then... Siya hindi ko alam kung si Einhar yung tumatawa o kahit sa Dota 2 yun eh.
Parang dito. Ito, nandito din yung ano. May sumali. Nilalaro niyo. Uy, Yung ano, Sari-sari. Overwatch ba tayo? pa rin. Pwede. Oy, umalis ka, hayop ka. bakit? Ay, nagsaman ka? Oo. Hindi don't know. Sakit Magsabi ng ka ulo kasi. ng putya. Putya, ang sakit nun ah. Hindi doon nakita mo Oo, yung... namatay ako! Ano na yung app na bago, no? Too many prophecies remain. Yung THX na bago na mono price. Hindi kaya ano, rebranded yun nung SML? Hindi, iba kasi yung SMSL iba. Yung chinek nilang internals, yung OPAMPs iba rin, lahat. Too many prophecies. Ang ganda ng build quality doon ng mono price despite the brand name. Maganda nga rin yung ano headphones nila Yung parang budget-friendly na Odyssey or James, teleport Hi-Fi pa man. sa akin. Sinasabi nga nila kasi yung 789 ko on the way pa kasi yung ano yung mono price na yan daw. Parang almost the same yung internals nila. Kaso Portal. matibay yung build quality ng mono Yan, price. nakita ko. Uwi muna ako. Sana. Totoo yan. Oo, pero measurements so far maganda. Ba measurements ewan ko lang kung ano. Mag-overwatch ba? Kayo Grabe, naglaro kami kagabi. Puro Smurf ang kalaban namin, 3 game. Sa Overwatch? Oo, kalaban namin puro mga walang star pa nga yung mga level 1, level 5 ganun. Pero ang lulupit maglaro, grabe. Yung widow nila ang lakas tapos hindi mo malapitan kasi lahat ng team nila pinoprotect nila. Ang galing. Kasi hindi ka makakalapit sa widow nila kasi papatayin ka ng ibang tank, ng ibang nila. Ang galing talaga. Halatang Grandmaster team yung mga yun na nag-ano lang, nag-smurf lang. Pero ba't sila naglalaro sa low rank? Wala trip lang. Ano yan? Parang Sa Dota, sa CS, may ganun din naman Mga smurf team. Ay, Yops. BC? James, nasa western, ulit ako, forest Bibigay ko na kay Alira Kay Alira? Eh. Ba't may parang Mortal Kombat akong narinig? Si Yops, yung narinig niya yung speaker, yung naka-speaker. Ano ba nagdo-Dota 2 yun? Oo, Dota 2 nga yun. Dota to nga. Get over here, hindi ba yung Mortal Kombat? Kay Scorpion? Hindi ko na rin nag-get over here. O may voice mod yun, something voice pack. Baka voice pack. Naalala ko tuloy yung kay Snoop Dogg sa Modern Warfare. Snoop Dogg bullshit. ang puta. Nakita niyo ba yun? May binibenta, seryoso, may parang pa nga siya. May video siya nun Yung ginagawa niya yung VOD pack. As in, gawa ng game dev? Oh! Kalokohan ng pocha. Tingnan nyo, search mo sa Steam, meron yun, Snoop Dogg. Well, if it works. Dito ulit si Captain. Saan na si Alira? Musta yung mo, Mon? Yung alan. Monster Hunter. Hindi ako nakakalaro. Easy Animal here. 2. Ito yun naman yung Lagi
Aqua, hindi pa ako nakakalaro. Sa akin ba? Okay. Di pa ito na lang yung laruin mo. Ganun din naman, mag-grind ka. At least ito, relaxing lang yung Oo. grind eh. Mas gusto ko yung action eh. Feeling ko anime ako dun eh. Oh well. Dapat yung isang game, di ba may isang game pa yun? Talagang parang, ano yun yung parang anime na Dark Souls? God, ano. Hindi, yun. Meron pa yung isa. God Eater? Hindi ka dito, may isa pa yun. Last year lang yung na-release. Yung, Ayun, marami. Code Vein. Code Vein. Di ba pala mo bumili nun, Mon? Hindi, Devil May Cry ang laro ko eh. Sabi mo kasi dati nung binili mo yung Blasphemous, balak mo bilhin yung ano, Code Vein. Yan, na pag-isipan ko lang. Pero, ano eh, wala ring oras naman eh. Wala rin pa. Ready na yung scam ko. Your death is a mercy. Nasasalo yata si Ngayon. Alam na lang. Ito na, nakita ko na si Alira. Ay, what? Napasok ako. Ano to? Narrow Ravine. Ano ba? Yeah, help. Nagbukas ng ano, portal yung mob. Yung sa ano, yung breach na map, na mob. No. May isang mob na ano, nagbukas ng portal. Ay gago na, corrupted pala to. Veil. You need a tool. Wala naman yun To lahat. harvest rain, you need a tool. To spread corruption, you need a Saan? tool. Sayang, hindi ko tuloy natapos yung... Kailan? Wala pa rin akong nakikitang ring na Hindi ko dexterity. po. May katabi pala akong ano. Wala ka rin. May katabi akong Far corrupted. too much baggage. Kain. Next na ba? Malis na tuloy si ano, Arctics. Malis na ba si Mon? May narinig lang kung umalis sa Discord eh. Diba? Yun na rin nag Oo, nawala na. Saan na yun tayo? Northern Forest, no? Jewelry. Rare weapon. Enchanted boots. Ooh. Enchanted boots tayo. Travel to Lion Eyes Watch? Bakit tayo pinapatravel na Lion Eyes? Yung kanina yan, kasi natapos natin yung Act 1. Hanggang ngayon, hindi pa rin natin nagagawa yun. Hindi natin kinausap si yung mga Act 1 people after pinatay si her. Baka may bigay. Pupunta ako. Grabe. I'm deads. Book of skill, oh. Okay lang yan, hindi ako nagmamadali sa skill. I have like 15 points na hindi ko pa nilalagay. Far too much baggage. Reign of Chaos.
Pogi talaga ni Troll eh. Trollalan! Ano? Ano? Ikaw ang pogi mo. Pucha? Na-miss mo lang ata si Ohong? Kaya ba natatalo kayo sa ano, Yops? Dota? Welcome. Kakatingin mo kay ano, kay Hindi Troll? nakakonsentrate sa laro. Tangina, talo nga kami. Rinig nga eh. Rinig! O kaya. Mag-lol ka na lang kasi, yo. Tangina, ayoko nun. Ulan deny. Oo. Ang hirap pa rin kaya. Hindi. Ito na ako. Saan na lang? Pag nagkalolo, ano na lang? Mobile. Tagal pa nun. Uy, may midnight ako. Kaso di ko naman napapatay. Yeta. Abroad. Bestiary. Ayun, dito na yung pinto. Yun. The Dread Thicket. Well, may something yun doon. Sa thicket. Magkasama na kayo? Ni DIJINN? Ah. Hindi naman kami sasamahan ni DIJINN eh. High level yan eh. Itong Okay. Gumawa lang kami ng bagong karakter eh. Ito yung Dread Ticket. Wanna do it? Ano ba yung meron dyan? Hideout lang yan, di ba? Gumalala eh. 1 chaos. Kung hideout lang, wag na. Summoning. So yung kasama ko si Velpap, Yops. Archer yung gamit niya. Kamusta? Yung Archer na pwede. Depende kasi talaga sa playstyle na gusto mo eh. Oh, depende sa build mo eh. Meron nagsasamon lang ng Hello. crossbow. Isa kong build, yung turret builder lang eh. Iiwan ko lang, tapos lalakad-lakad ako sa paligid. Ano ba yung meron sa Dread Ticket? Hindi ko na maalala eh. Hindi ko maalala eh. Pasok? Okay. Saglit lang naman to. Pero parang hideout lang yata. Nalala ko dito eh. Tagal. Akin na yung cellphone. May animal. Kanino ba yan? Walang wifi? May animal din dito sa taas. Wala. Ano ba na to? Okay. Diba level Meron sa baba, meron din dito sa taas ah. Switch account na pala eh, no? Yung bibili niya. High-risk shark boot arrow. Bigyan na nila. O sa akin lang. Ganda na yata. Ganda nitong ano oh. Ganda nitong character na bumibili sa akin. Uwi ka na. Wait, Sumbong Ching, pa namin saan yung sinasabi mo isa pa? dito sa Ito, baba. meron dito sa akin. Red. Alam bakit. Ba't nandyan yun eh? Ito na nga yung hideout to. Walang... Kailangan pa ba natin i-unlock ulit? Hindi na, right? Hindi na. Sabi. Si Levan. Humihinga dyan sa harap eh. Bobo eh. Hindi porke taga dito kami hindi nga kami nag-iingi dyan. Ano na ba? Laki ng... Naka-on pala yung mic ko, gago. Kanina. One socket. Okay. Uy, aray. What the fuck is this? It's the motherfucking D.O. double G. Clear na dito sa baba. Yan na lang yata yung sa taas eh. Dalawa na Oh, pala yung red na lang? ko. Yehey. Wow, 26 ka na.
Pinuntahan mo pa yung ano, hideout. Pwede kong puntahan. Wait, inubos ko lang. Yan. Dito na ako. Pero wala lang siya, right? Kill lang. Hi, I would like to buy your cauterizer wood splitter for 30 kilos. Alright. Go hunt, go hunt. Cauterizer. Hunt razor. Hunt razor. Hindi, may razor. Ito. Lakas na, level 10 eh. Katingin mo level 10, ako level 6. Puta. Nagluto ka pa rin. Nakasold ako ng axe na 30 kilos. Ng ano? Axe. Ano yung binenta mo, Dijin? Axe, 30 kilos. Ah, dang it. Tatanggalin ko dito. Saka na. Pumasok ako ulit kasi yung thing. Ah, hindi siya magagawin yan ah. Vulnerable to cold naman eh. Oy, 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 oy. Oy, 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 oy. Oy, may divination card Let na. me tell Oo. your future. Ano ba to? Ah, divination card din. Belly of the Beast! Meron pala yon. The divination card. Oo. 1/6. Na 6 link ba daw ibibigay? Ah, hindi nakalagay. Help one, help one. Help, Help! help. Help! Hell? Hell? James, nasa akin ah. Gay. Teleport na. Help but ano, yops, help. Uy, mag-teleport ka na. Here. Hindi ko matatalo na yan ulit si Yops eh. Help one! Help one! Mayday! Mayday! God. Ikaw din, Gina. Welcome. Mayday. Mayday. Ginawa mo wala. Mali yung ano namin ah. Mayday! Mayday! I'm going down! I'm going down! Eh, walang tumulong. Help! Fuck you. Mayday. Ay, my day. My day, my day. My day. Ang ina, hindi tuloy ako nakapag-farm. Walang sisiyan. Yes, Dijin talaga. Ay, hindi ako nakaka-farm. Castle Ruins. Iron... Oh, Iron Ay mo, Sword. iniiwan na kalaban. Help! Mayday. Sakit, tangina. Oh, wait. Shit, parang nakalimutan kong tawagin si Tane. Parang naalala ko nga kagabi, may isang abyssal grove ako hindi binuksan. Sayang. Dadan dyan. Hindi, dito meron. Ah, hindi. Meron. Ah, dito. Dami na palang nagre-request neto ng
auto sort. Oh, putya, ang hassle eh. Hirap kaya, isa-isa. Ayaw gawin ng devs kasi mawawala daw yung essence. What essence? Cleanability. Sabi nila. For e-commerce purposes yan. Kasi kung marunong kang mag-sort ng, or kung hindi ka marunong mag-sort, magre-rely ka sa sort. Pwede sila Ano ko magbenta ng auto-sort thingy. Hindi, ang mga gaano nga dyan is para makabenta sila ng story. Nang? Binibenta Sorry. nila yung stash eh. Dash. Same. Tsaka ayaw din ng ibang player na magkaroon ng auto sort. Kahit hindi na may exercise yung utak nila. Once Hindi, na ginagawa yun. minigame na daw yung ano yung magsusort ka eh. Kasama na sa essence ng game na mag-minigame ka sa sorting. The game of Tetris. Makes sense din naman. Ay, hindi ko pala Seryoso, na ano. Nag-crash yung game ko. ganito. Ha? Nag-crash ako. And this guy is... tatlong jewels or sorry. Tatlong Chaos Orb daw oh. Jewelers lang? Okay lang, jewelers lang. Jewelers, kaya nga jewelers lang yung sinabi niya eh. Jewelers lang na Pero nakikita. sa totoo nun, Chaos Orb yun. Moment's respite. I have everything. Ang liwanag nga nung evidence eh. Nagbabounce yung ilaw eh. Ew. Walang disco dito, Vince. Walang disco. Sasaktan yung bata. Sasaktan yung baby. Gagi, James. Yung ano ko, tinignan ko yung Toxic Rain turret build. Yung basically yung tulad ng ginawa ko nga nung una. Kutya, ano pala, nasa tamang pasa ko. Kumbaga parang tama yung ginagawa ko. May tuloy. Ayoko na siya. Paano ako, add ako sa part. Invite me, Vince. Oo nga eh. Gagi, nahabol na natin si Fed. Hindi naman kasi nakaka-online yung tao. May corrupt. Wait, what's going on na? Okay, corrupted. Grabe yung arrows ng frosted arrows. Diyan ka sa taas. Hindi makababa ang putya. Malakas damage ko pag dinidikitan ko sila eh. Shotgun eh. Arrow tatamaan. Ha? Lahat ng per arrow may damage. Yep. Ano nang level niya? 28. 7? Gagi. Nga na, 27. Kala ko 28 ka na. Hindi ako kasing addict mo, Vince. Hindi, kanina diba lamang ka sa akin ng isang level. Hindi naman ganun ka, ano? Righteous fire. Purity. Purity of Ice? Gain cold resistance. Maganda siya kung may... Hindi siya maganda. Hindi, Ever. kung may support ka, support lang. Literal na support. Akong yung merong isa, oo. Oo. Summoner, pwedeng ganun. Puro aura lang siya. Ito ang pirata mo na. Pero meron doon sa kanan na mga, ano eh. You wanna check it out first? Silver point. History. Far too much baggage.
Wala naman, di naman lumabas si Pirando sa... Ayan, 28 na kami. Ako. Ganda yung mga Overwatch people. Well, pag may nagahaya naman, di na. Arctics nandyan kanina eh, but then again. Yeah, pero nawala kasi. Pero saan ka na? Hindi ito, malapit sa pinto. Exile. Akit na ako ah. Ito ako. Puno na naman ang stash. Wait, di ba DIJINN ano na yan? Naka-expanded na yung stash mo. Isa lang naman yung nakadagdag. Akala ko yung 6. Isa lang, libre lang kasi yun. Stairs na ako ah. Yay. Yun lang, wala pa akong pierce. Pa-homing. Ay, hindi ko pa rin nga ina-upgrade skills ko hanggang ngayon. From Act 1 eh. Nilalagyan ko na lang ng mga support para mabilis. Ito na yung Apex. Yeah. Ah, ito Tempest Shield na skill. Dito na ako sa Apex. Hindi ko na ba isa-summon si Fane? Sige. Naman natin. Wow. Blessings. 230 na pala. Bilis ah. Sa akin binigay. Sa akin binigay yun. Kita sa party eh. Pwede nyo namang ano eh. I-set sa options nyo na nakalock yung ano. Nakalock yung items. Diretso na ba o may sasummon yan? Malala. Summon to eh. May boss to dito lalabas. Oh, ito yung nasa ano eh, yung nasa apex of ano, 'di ba? Apex naman to eh. Shit, ang hirap, wala akong single target. Vulnerable to cold ka, ha? Kaya parang hindi ko naalala na nagsasamon to last time sa akin. Sa akin nagsasummon. Naalala ko kasi nagba-bounce lang sa kanya yung lightning. Kasi naalala ko namatay to agad sa akin. Aray! Gagi, ang hapdi ng mga bato. Hindi ko na mapulot. What? Sa'yo na nga to. And we done. And top 3! Saan yung exit? Ayun. Nahanap ko din eh. Sige, mag-waypoint muna ako. Pabalik ako sa Act 1 and 2.
Akto na lang ako eh. Ay, kukunin nyo pa ba itong ano? Circlet? Huwag na lang. May dire-diretso na kasi kami. Tapo na. Double strike. Let's try the double strike. Hakto. 10:30 pa lang? Kala ko 11 o 12 na. Kasi natapos na natin. Parang bilis. Sabi sa'yo eh. 9 o'clock lang. Hindi nga, tignan ako ano pwedeng i-support dito. Purchase. Ano pwedeng support ko na blue? May 19 skill points pa ako na hindi inaalok. I-allocate mo na para mas mabilis yung clear. Ito na, ito na. Ano to? Dito na ako sa Sarn. Ah. Kaya palang lakas din nitong build kasi puro critical strike siya. So GG ako kung yung map na yun, walang critical strike. Etong ano ko nga eh, etong build ko. GG ako pag yung map is may reflect damage. Kaya yung one time na nakapasok ako ng map na ano, reflect damage, patay kagad ako. Kaya mataas yung shield mo, Vince. Ang daming shield mo in light mode na ginagaan sa akin, wala. Ano yun, sorry? Wala akong nadadaan ng shield mode and light mode. Yun sa summoner build ko. Lahat kasi pumunta sa minion ko nun eh. Lahat ikaw pa kanan eh, ako pa kaliwa. Ay, pababa yata yung minion. Hindi, sa taas. Tapos kaliwa. Ha? Tapos sa'yo Ako kanan. kaliwa. Kan multiplier. Left side ako. Kaliwa ako. Kaliwa din naman yun. Ewan ko, puro kaliwa ako eh. Asan ka na? Hintay kita sa may pinto eh. Check lang ako kung tama to lahat yung nilagay sa skill. Ang kulit nitong double strike. Ang liit lang nung ano. Area na sakop niya. Pero malakas daw yun. Siguro ano, There's a whole hindi build tama yung na- support gems ko na gamit. Trinay ko lang sa Cyclone na Baka. ano ko eh.
Kasi may isang buong build na para lang din sa ano na yun, skill na yun. Yung support melee yata yun, splash. Oo nga, no? So, parang yung buong map daw yung matatamaan mo na. Buong screen. Pero Lalagyan ko to ng video. babagsak ng yung ilang percent yung damage mo doon eh. Mahina yung percentage niya in comparison dun sa dami na mapapatamaan mo. Parang yung spell echo, 10% lang yung damage reduction, pero may libre ka. Sino to Clarissa? Hindi ko pinausap. Sino Clarissa? Defeat the guards and rescue the girl. O ano? Hindi ganun pala. Parang hindi ko dinaanan yan. Multi-strike. Oh, dito may I-tain mo na. Dito sana yung encampment. Melee splash. Okay na. Ba't di ko masamon si Tain? Kasi ako yung nagsamon. Ah. Bakit ako? Uy! Uy! Sakit! Uy! Joke lang. Crash na naman ako. Wow! Kahit na splash na ako, konti lang yung ano eh. Nakapag higher level. I need your help checking and May mali yan. Sakit! Ang sakit-sakit! Buti ka, masakit lang eh. Sa akin, nag-crash eh. Buisit. even Aba pala ng range nitong ice arrow? Ice shot? Mabot hanggang kabilang area. Oh, online si Vox, oh. Kaya nga, online niya silang dalawa. Kaya nga nakita ko. Crematorium? Saan na yan? Crematorium dito sa Act 4. Ay, Act 3. Crematorium, wait nga, saan yan? Gawin na ba natin yung ascendancy? Pwede na eh. Pero hindi ko alam kung kaya pa. Hindi, kukunin ko lang yung skill na barrage, tapos kaya na. Single target ko. Wala pala. Hindi ko pala set kasi wala pa yung mamaya pa pag nag-offline na ako at saka isa-set ko. Ah, crematorium. Dito na pala eh. Andito lang sila. Oh, andito nga sila. Oh. Gusto ko sabayan natin sila. Ayan. Invite to party ko. Sabi mo sa kabilang chat yung dalawa eh. Sabihin mo nga, sabihan ko lumipat sila. Oh, para Dala. marami tayo dito, may ano na naman eh. Nag-request ako ng discussion ng group. Yung ARPG, doon natin nilagay kung may post kayo. Nag-request ako kay Carlo kanina. Para hindi halo dun sa gaming. Member naman sila dito, di ba? Alam ko dati member sila eh dahil sa Division 2. Ascendancy daw tayong apat. Kano kahirap yun. Di ba ang kunat nun? Ayan! Pwede ko Kunat kayo samahan. Pwede ba 5? Hindi ko sure eh. Hindi ko pa na-try 5. Lipat ng chat. Sinabi ko lumipat eh. Baka hinahanap.
May mo pag may ipopost sila na lagay nila sa ARPG na discussion. Meron ng bago? Nagpagawa ako kanina. Nag-request ako kay Carlo. Para hindi halo dun sa gaming. Oo. Vince, Hindi, pa-invite daw si Johnny. Johnny. Wala siyang team fist. James. Hindi naman eh. May meron ko, ano eh. Wala daw siya eh. Wala daw siya eh. FAQ. Official invite link. Ito lang yun. Lang ito. Saan? Hindi ko makita. Ayun, yung invite link. Far too much baggage. Ayan. Click ko na. Kasi hindi pa rin siya lumilipat. Ayan. Mami na tayo. Yay! Tayo New York. Mami tayo. Nandito pa kami kasama si DIJINN. Yeah, what's up? Oh. Tutulungan na daw na tayo sa Gusto niyo bang mahirapan tayo sa ascendancy o mabilisan na? Oh. Saan ba Ay, siya? No Ay, idea. lima? Ay, 1, 2, 3, 4. Apat lang tayo. tama, 5. Can I not have but a Hindi, moment? ikaw yung panlima eh. Ako ba yung palima? Yes. Teka lang, tapusin ko lang to si Innocence. Lahat tayo pasok sa Aspirants Plaza. Pwede na ba pumasok ko sa isang Level Dapat sabay-sabay. 33 pa to, Vince eh. Ha? 33 pa? Ha? Ba't ba tayo pumasok nito, Vince? Paano mo nabuksan? Pwede na natin gawin yan. Ginawa ko to dun sa art ko eh. I-click nyo na lang yung click nyo na lang yung blue namin. blue ninyo? Yung sa pangalan namin. Yung swirling thing. Yung the swirly portal thing imaging. You do not have the required quest date to teleport wala this pa. way. Wala. Ay hindi, baka hindi mo pa nakakausap. Nagawa mo na ba lahat ng trials? Oo, nagawa na namin. Nakabukas na yung Aspirants Plaza. Papasok ba ako doon sa loob? Has already Huwag kay DIJINN, doon ka sa amin ni James. Ano to? Sino to? May bibili sa akin. Okay. The labyrinth has already been opened sa inyo. Namin pa binuksan rin mo. pa kami pumapasok. Hindi, bawal sila pumasok pag bukas na. Dapat sabay-sabay nandyan. Sige, labas kami ulit. Balik lahat sa Sarn encampment. Okay, everybody back. Hang Yan, on. apat na tayo. Everybody back, you never left, Johnny. Well, I couldn't get in. Bibili niya. Ayan. Ito. Sword Onyx. Sige, pasok ka muna, Fed. Ikaw yung importante. Yeah. Wala eh. This labyrinth has already been opened, so it can't be joined. Visit new aspirant. Yan, nag-open ako ni-restart ko yung session eh. Pwede na yan pumasok. Ayan, pasok na ako. Pasok na ako kay James. Yeah, ako rin. Ooh, what's this? Let's see, it's... Waypoint. Ingat It's kayo just sa a traps, ang sakit sobrang. So yun, so ang lang dito is yung traps, yun yung dangerous sa inyo. So, try not to, How bad is the traps? very painful. No. Very bad. Look at my wand, it's so Huwag nyo muna buksan na. Hindi ko pa binubuksan. I don't even know what to do. I'm just exploring. Yeah. Kasi mo na yan, trade mo with the Russian guy. The Russian Tapos guy. na nga eh. Kick na natin. Kick mo na. Tapos na yun. Ano yung binibenta niyo? Ano ba mga items dito na binibenta? Bentables. Current, Currency lang. Pero ano Okay. Hindi, binibenta mo pwede sa kanya? item. Hindi, usually, currency kasi pang trade usually is Chaos Orb eh. You trade your other currency to Chaos Orb, then you trade the Chaos Orb. Cool! Other item. Every one of our ang four cool na skill ni Fed. Yung corpse explosion. I mean, detonate dead. Yan ang level mo, Fed. Ha? Ano ba ako?
Kailangan mo ba yung pal nun? Meron na, binigyan mo ako, diba? Binigyan na tayo, okay. Ah, Ah, level 30 up, Fed. something na pa. Teka, nasan ba yun? Character? Ayun na si Buksan mo, Fed. Ikaw yung magbukas. 35. Pwede na yan dapat eh. Click mo itong labyrinth activation. Tapos yung una-una. Yung una-una, labyrinth lang. Okay, activate. Ayan na. Pasok. Ako Okay, ay wala everybody akong gawin dito. Wala tayong gagawin dito. Susunod lang natin si DIJINN. Hindi ko kabisado yung map, ha? Upper right lang. Ang cool! Ayan, Ay, gago, pang mali yung ano. Mali yung gem ko. Alam. Ang cool ng flicker. Dito. Ang kunat plus 200%. Pucha, ang tigas nito mga to. Imagine mo yung boss. Sa kaliwa. Dito. Kanan si Dito. Wow, with traps. Watch out for the traps. Hindi pa yun yung traps na delikado. Yung next map. Maliit pa lang yan. Hey, level! Maliit pa yun. Susunod yung nakakairita. Di ba nagle-level up tayo? Sabi sa'yo eh. Dito lang. Kalaban ba to? Bakit? Ito na yung pinto sa akin. Sabihin nyo kung may traps ha, I can't even identify. Uy, ano ba yan? Ay, kita mo yan. Promise. Hindi, mararamdaman ko yun. Mararamdaman mo Gonna din. get that XP, bahala na siya. DIJINN, Gusto nyong i-risk it, you can go in, but I'm not. What? if you die here, start from scratch ha. So, you can go in or you can not. Wait for him to die na lang. Ano? Hindi ko maintindihan. What's going on? Okay. May boss kasi dito sa stairs. Pag pumasok okay. ka, tapos namatay ka, hindi ka na makakabasok Okay na. ulit. Pasok na. Okay. Yung boss kasi dito, usually one hit siya sa kung ano man yung level mo. One hit na yung mga tao. Right pa rin Ito, to, dito no? yung maraming traps ha. Upper... Wait, shit. Hindi ko nakita kung nasan tayo position eh. Ay, hindi, Pyroclast mine, no? Ano to? Ano pangalan, James, ng map? Hindi ko nakita mo. Decorative chest na yung nasa baba. Yung nasa... chromatic. Uy, shit. What the hell? Traps! Sige, sunod na lang kay DIJINN. Uy, may kalaban dito. Dito Paano na ako O, pasok. Andito kami ni DIJINN Naiwan ako sa labas. Alright. Kinakalaban akong spider thing. Ano yung nakuha ko door? yung labyrinth trove. Never mind. Ibang way kasi Dito dinaanan. na yung Ay, pinto. sa kabila dapat. Hindi, nakuha ko na. Oo nga, kabila. Wait, diretso lang ba yun sa taas? Hindi. Wait, mali dito yung taas. So, upper right dapat, DIJINN. Upper right or left? Upper right? Upper right? Galing na tayo ng right, ah. Uy, may trap. Hindi, left tayo galing. What? Galing tayo north. Ngayon pupunta tayo na dapat ng east. Andun yung pinto. East! Oo. Okay. Mali. Anong pangalan siya? Tayo ulit dito. Aspirants na yun? Okay. Nandito. Galing na kami dyan sa taas. Okay. Holy Oh shoot. shit! Mamamatay na ako! May trap. I almost died! Maglagay kayo ng ng maraming tawag na ito. Potion. Potion. Hindi naman ako tinamaan sa traps. Saan ba papunta? Baba? Sa taas? Hindi, Kaliwa. Diretso ka dyan, kaliwa. Leftmost Kaliwa. upper. Leftmost upper. Eh di dadaan ako sa... Mga traps. Yes, you need to pass through these traps. Okay. Ayan, o. James, ikaw yung Come mag-guide here. kasi... Yan, tapos dito. Ano ba kasing... Ano ba gamit mong dash? Wala akong dash. Si Fed. Eh di yung flame dash pa rin. Tatlong dash naman yun eh. Oh. Fed cause a problem. And let's go. Ganun ulit. Let's wait for him
Feel eh. Bakit slash yun? Crafting Shit, recipe. muntik na ako mamatay dun. Wala. May crafting recipe saan? Dito, sa tabi ng stash. Dito Wala ah. na sa akin. Pag meron ka na, usually, Saan si... napatay niyo yung boss. Tapos tayo. Yeah. Ano gusto mo patayin yung boss? Or mamatay ka. Pag namatay kayo, you just have to start from. Di ba? Sasalta pa siya eh. I remember this. Natapos ko rin Yes na. ata yung ascendancy dati. Uy! Okay na? Oo, nakapasok na ako eh. Okay. Sure, takot ako. Nagsasalita pa siya eh. Kaya nga yung nagsasalita pa eh. Kala ko buhay pa eh. Kapabaan na lang yun. Ayaw ko pumatay dito. Ayoko, Kunat dito. masakit yung trap. Sobra. Wala naman tayong choice eh. May mga nakaharang. Eh, hindi, lagpasan mo. Wow. Ouch! Joke lang, ayoko na. Ayoko. Wait, Colossus? A series of sweet cheese. Where do we go? Don't know na eh. Yung hindi ito yun. Ah, damn it. Ano? Saan tayo pumunta? Ah, Dito. Basta dito eh. May lever. May Don't map touch it. cheater kasi dyan eh. Hindi, wala ako. Hindi ko alam kung nasan. locked door oh. Eh, Ayokong i-risk, ayoko i-risk. Ay, hindi, ito ba yun? kailangan Okay, ko. What the hell? All three. Okay, May strap pumunta na. ka na. Tayo nyo lang ako dyan. May apoy pa. Holy crap. Ay, nasusunog yung ano, minions mo. Yeah, it's okay. Ay gago, tineleport ako. What the heck? Oo. Kita ko si Johnny dun, umapoy. Gago. Hindi, umapoy talaga siya. Umaapoy talaga siya, okay. Herald Yeah. of Ash ko yun. I can turn it off. Chink. Turn it off. Chink. Flames. Ang base mag-level up ng mga gems dito. Lima kasi tayo eh. So, the XP is times 5. Times Diba akong nag-follow na naman, si Jeremy. Eh, thanks. Hanggang ilan ba yung party dito? 5? Hindi ko nga sure eh. Parang by the looks of it, mukhang 8 eh. 8? Oh, what a party. What a party. Hindi ba dapat tulungan natin sila doon? Hindi natin siya matutulungan eh. Hindi kaya? I mean, pwede, kaso willing to risk it ka ba dyan? Bagay. That makes sense. Sana lang. Tapos nandito pala yung pinto ah. Yeah. Wait, ano ba itong Live. lockdown na to? Hidden cost. Treasure lang ata ito eh. Ah, shit, mukhang ang treasure lang. Well, What? Oh well, nakapasok na ako. Doon nga kayo Shit. nadaan. Tawid. Sana magaan? Takbo tayo. Ingat na kayo dun sa trap dyan. Oy, Ouch, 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 ouch. no. Huwag dyan, Oh, ano? whoa. Lock door yan, Vince. Ha? Yeah, we know. Diretso kayo. Ah, wait lang, may nagpahinga apoy. lang kayo. Apoy. Pahinga Apoy. lang. Dito. Tapos dito sa taas. Diretso may kanan, diretso. Ah, Kanan, ayoko kanan Bahala lang. kayo, bahala kayo. Wait lang, I'm may not trap. going there. May trap. Dahil. Oh, napaka-low level namin ni James para dito sa map na to. Okay, So, ano gagawin natin? Uy, umapoy pa rin. Okay. hindi na. Paano to? Teleport? Oh, teleport kayo. Aray! Hindi nag-work yung teleport ko. Wow. teleport or dash. Ouch! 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 Uy, shit! May spikes! What the hell? Hindi naman ako tinamaan. Sige, hintay ko si Fed. Yeah, go. Eh, no. Ouch! Holy shit. The damage. Ito na. Kanan nga. Hindi, diretso may pinto na eh. Ano to?
I don't know. Ito na. Pang silver key to eh. Kailangan natin ng silver. Kabila. Ay, gaga. Wala dyan. Ang kabila. Dito. Sa kabila. Meron Ito, Baba? malalaking itak dyan. Trap yan ah. Careful. Johnny sa mga trap. took it like a man. Did I? May mga teleport kayo eh. Sinusunod na lang yung trail of dead bodies. Follow the trail. Follow the trail of dead bodies. Tama yan, James. Domain crossing. Okay. Eh, tintay ko si Fed eh. It's okay. May chops pa ba? Other than that shit. Sana. Well, marami pang sequence. at higher levels na bullshit. Ay, grabe yung sa, ano, yung sa tier 4 nakakapikon. Wait, Chroma Orb! Chroma Orb! Yay! Wow! DIJINN. Which... Pa-clear ng konti. May worm! May worm! Saan? Wait, hayaan natin siya mauna. May mga poison dart kasi. Noong nga, kailangan namin umabante. Kundi, Ikaw lost a life lang. Dami natin scroll of wisdom. Ano kaya tayo? scroll of wisdom kailangan ko. Ay, ito yata. Actually, lahat na kailangan. It hoit. Uy, Scarlet Round Shield. Hoit sa wield it. Uy! Uy, gago, ba't hindi ako makadaan? Uy. Yeah, may guild kami. Sa May elephant ginawa na. kaming guild. Pang chat lang. Yung guild Para lang stash, walang laman yung guild stash. Mahal eh. Ito, may pinto dito sa taas. Check mo kung yan yun. Check ko rin dito sa kanan. Dapat Aspirant Plaza na yan. Hindi. Just Hindi. lang. Hindi, Push it! pabalik Trap! to. Trap! Trap! Ito yung papala yung sa kanina. Okay. I'm out. Huwag na nang patay yun. Nagpunat yun. Okay lang. Wala choice eh. Nakaharang siya. Can't even do the teleport shit. Ito, may pinto dito sa taas. Scroll of wisdom. Wait. Saan yung daan? Ayun. Ito. Ay, ito na yun. Yan, Ayan, aspirant aspirant. yan. Ito na? Ano to? Dito lang, wait lang ulit. Kada pasok ulit. Kaya guys. Broken records yan. Ang aspirant. Wait na lang. Uy, may Ito po. yung pinakamalala eh. Usually yung third times mo siyang papatay. Kasi ang daming box naka-layout. Ito na yung final mo siya kakalabanin. Kapag ito natapos na, Pwede na tayo maging... level up na. Ayun na. Yay! Pasok na? Search the key. Yeah. Ay, may kalaban pa. Wait, may kalaban pa, may kalaban pa, may kalaban pa, DJ! DJ! Natakot ako! Okay na, dito na sa Ascendancy. Open! Ay wow, bukas agad. Open! Ano yun? Oy! Uy, orb of fusing kayo! Uy, Chaos Orb! Kayo orb! Grabe, nawala ka agad yung Chaos Orb. Pagka wala lang maklik. Okay. Etong Divine Font, pwede nyong ibigyan ng power up yung gloves nyo. Gloves lang ba yun? Gloves lang siya kasi level 1 lang eh. Wala yung gloves ko eh. Well. Mga basura din yung gloves ko eh. Ben, Okay lang yan. Pwede nyo kunin sa stash ano. Pwede nyo maulit-ulitin to eh. Kasi itong Altar of Ascendancy, yung pipili na kayo ng Ascendancy. Elementalist? Ba yun? Ano nga ba pinapapili sa akin? Dead Eye. Dead Eye ako. Word of winter. Ready na kayo? taga. Ready Ah, kayo? Saan? Ready sa ano? Ano? Saan? Ano mo? Anong nangyari? Yan, Ano to? Pas ring. Rinap ko, legend. Unique.
Ah, Inang yan. ito lang. Ano yung build ko dapat? Use the skull on a pair of gloves to add a random enchantment. Ayaw eh. I-left click mo tapos click mo ulit Hindi, yung glove. left click mo. Tapos i-click mo dun sa gloves mo. Yung skull mismo i-click ko. I-drag Yep. mo. Oops. Ano yung nakuha mo? Wala. Gamitin ko ng aking. Isang beses lang yan, ha? Oo nga. Hindi ko makita yung build na for elementalist. Ano pang better na ano? Better na gloves ako. Crap. I have crap gloves. Oh, wait, tignan ko kung meron ako. Hey, Azuri Avocado, thanks for following. What's up, man? Pendulum of Destruction? Increase spell damage while dual wielding. Sino naka-dual wield? Hindi ako. Not me. Dalawang weapon? Yeah, of course. Dual wield nga. Hindi naman siguro kailangan na ano, no? Wala akong gloves na matino dito para sa Fed. Oo nga eh. I'll just wing it. Hindi naman kailangan to, di ba? Ito na siguro pinakamaganda ko. May hindi gumamit ng ano? Ng enchantment? Ako. Hindi, Hindi ito ba may ako sinend magamit? ako. Tignan mo. Saan? Sa party chat. Party chat. Crap. Baka kailangan mo yung cold resistance kasi, tsaka energy shield. Sige, I'll take it. Kung hindi mo ginamit. Hmm. Wala naman akong anything better than that. As in... Alright, thanks. Okay, let's Sino turn this... naka-spell? Wait! Ayan. Ako. Ang bilis ah. Ilan na yun? Wala ka nakita. Ito pwede na. Trigger word of frost on kill. Live. Nice, Ah? nice. Level 48. Hindi ko magkano. Whoa! What? Ba't wala lahat ng skills ko? Necromancer, off. right? Alright. Eh, Thank you. G. Hindi pa, babalik lang ako sa ano. Babalik ka dun sa grind. Babalik lang siya sa Akala grind. DIJINN eh. Kaka-online lang yun. Yun na isang chaos orb lang napulot ko. Leche ka sa akin yun. Bilis mo. Uy, dalawa yun. Yung pangalawa, hindi ko na napulot. Sige, Ayaw maklik, nahaharangan yung karakter ko eh. Ayaw pumunta doon. Okay lang yan. Bilis mo naman mag-farm eh. Nag-ascend na kayo? Nag-ascend na. Nag-ascend na. Ikaw, Johnny. Tapos na. Tapos Okay. lumabas na pala, nakalimutan mag-ascend. Kaya nga eh, kaya tinanong ko. Ba't di ako maka-return to town? Kasi lahat tayo sabay-sabay nag-click sa board. Gosh, darn it. Nice. Welcome. Nagkamali ako. Nabenta ko yung ring na sinuot ko. Kailangan ko ng intelligence. Gusto niya ba hawak sa guild? Gusto nang? Sumali sa guild namin. May mga guild na ba kayo? Kung wala pa, dyan muna. Pansamantala lang naman yan. Habang wala pang guild. Mahal yung ano eh. Mahal nung stash. Stash. Pwede si Fen mag-sponsor. What? What do you mean? Kasi merong guild stash, pero you need to pay, is it $10? Hindi ko alam. I'm not sure eh. Basta around that value. Para saan? Para sa... Additional stash lang. Pero shared the- by all yun, members. So lahat tayo pwedeng kumuha doon, maglagay doon. Depende kung ano, kung igagrant ng Bibigyan ng access. guild leader.
Kailangan guild leader ang bumili? Yep. Ganun? Hindi necessary. Kailangan yung guild leader? Magdo-donate yung member para bumili yung guild leader. Oh. Akala ko pwede yung ano. Pwede Okay. yata. Check nyo sa ano. Actually, I think, James, pwede na natin gawin lahat ng Aspirants Plaza. Bubuhatin tayo ni ano. Hanggang 4. Kasi nakuha na natin lahat ng map eh. O tara, Dijin. Balik ka dito. Let's check. Alam. Mamaya pagbalik ko, magsusundo ako kay Prince. Sige. Gagi. Kukuha ko ng maraming potions para dun. Ang sakit nun. Hindi ako tinamaan. Isang beses na nga ako tinamaan doon. Palibasa may teleport ka eh. Ba't nga ba wala kang teleport? Archer ako eh. Walang teleport na archer. Hindi pwedeng gamitin yung ano. You know, wala ko intelligent. Tama, Vince. So, yun, no? Puro complete the labyrinth pa rin. Kaya nga. Ano, Wax, kailangan mo to? Yung nilagay ko sa party chat. You know, axe. Fire, cold, lightning. Wow! Increase Lahat attack ng speed ano ha. ba? Kasi ang baba ng damage eh. Maganda yan. Can I have it? Sure. Okay. Saan ka na? Ba't nasa Chamber of Innocence ka? Back. Nagpapalevel up konti na lang eh. Saan ka na? Nandito ako in the middle of town. Saan ba? Bakit parang ang hina sa akin ni Wax? Yes, ang hina niya. Okay, so hindi lang sa akin. Okay ka? Kailangan mo pa ba ito gawin for link? Ako na. Oh yeah, I have this as well. I don't know if you need. Yun. 100 no. 200 build ako. Okay. Meron ako nito kung gusto mo, 200. Pero level 66. Requirement? Saan? Tingin? Cold damage. Pero Warcry build. Hindi maganda yung mga ano. Mas maganda itong binigay mo. Actually. Ito, kaso 100. Mas useful sa akin to. Yan maganda. 100 eh. No. Meron kayong mga staff dyan? I have, pero pang level 66 pa to eh. Ay, hindi. Oh Nagka-curse my ka, di ba? Fed? Hindi. Desecrate lang. Di yata curse. Meron ako dito, ito. Teka, ano to? Cursed gems. Ito ba? Kailangan nyo ito. Kailangan ko ng elemental damage for sure. Ano to? Circlet? Ooh. Kung hindi mo kailangan yan, I'll take it. Kailangan ko ng elemental damage for sure. At least. Sige. Yung kailangan nyo yung ano? Knife. Sa party ka pa ba, Dijin? Oh. Ay, nasa guild ko sinin. Yata. Guild yan. Gore drill skinning knife. Ayun, nasa guild yan. Ma-invite ko. Hindi. Nasaan ka na? Trade. Teka. Ano to? Punta sa... Oh, shit. Hindi ko nabasa. Yung helmet. Hindi. Nakuha ko yung helmet mo. Pero may lumabas sa gilid na hindi ko nakita. Guild invitation din. Guild invitation. Paano labas yun? Solaris Lorica, copper plate. Oh! Chaos damage does not bypass energy shield. Chaos damage. So chaos damage ka, no, Fed? Hindi. Fire. Fire? Oh. Yung detonate dead. Sabi ko sa corpse explosion ulit. Ito pwede ko bigay kay Wax. Alin yun? Wait Ito kay Fed. I don't know which is which. Naubos So sino may gusto? Yeah. Ito at saka ito. Yun yung gamit ko mismo, Dijin. Uy, si Johnny kailangan ng worm thing. I need a full good star actually.
Oh, what's that? Yeah, Pan dual wield yung yung Ay, isa. dual wield. I need Yung to susunod fucking din. star. Bago ko napupuno na kasi yung stash ko. Nandito ako. Ano to? Disposing na lang. Okay lang. We'll happily accept all of your disposal. May guild stash. Your guild does not have a stash. Yun nga. Yes. Pwede Yun kayong yung mag-donate kailangan ng ko stash. Donate? Paano gagawin yun? Bili dun sa website. May guild stash doon. Bibili doon. Oo. Tapos, $10. Pero magagamit pa lang yan pagka member ka ng, Yes. member ka ng guild. Hindi, I mean, halimbawa, ako yung bumili, sabi natin. Yes. Magagamit ko na Herald of Ice. Yung guild stash, naka-attach sa guild, hindi sa akin. I think so, yeah. Kano ba yung guild stash ngayon? Sabi $10? $10? I'm not sure eh. Pero parang nakita ko sa $10 before eh. Expensive. Dali, lang ko. Oo, Fed Fire ka, no? Yeah, fire. You want this? Ano to? Ooh, let me see. Ano? Nice! 1, 2. Maganda sana kaso I can't. A I need one. the stuff. I need the stuff. Kasi yung build. So, ang kailangan mo is yung Agnerod North. 100 points na din pala yung ano eh. Or 10 na guild stash. Saan mo nakita? Hindi ko makita. Microtransaction tapos Ito, guild. 50 so magkano ang isang point? Hindi mo kailangan yung Cobalt Jewel, Fed. Ay, ginagawa na. Tsaka, Cobalt Jewel. Cobalt Jewel? Sasakit mo yan sa passive mo. Ay, hindi. Yung sa... Kasi dual wield yan eh. Hindi. Pero ano siya eh, plus 6 to all attributes. In 3% increase cast speed with fire. Tapos may 11% fire and lightning resistance ka. Wait. So, Kasi walang gumagamit ha. Hindi, wala naman eh. Ooh, the fire damage. Delicious. Si lang... While ignited. Wak. Pag ikaw yung ignited. Ouch. Si DIJINN lang ang pwedeng bumili. Ha? Si DIJINN lang ang pwedeng bumili. Pero pwedeng mangyari, mag-donate. Parang bibili ka ng points, i-donate mo sa kanya. Yep. Oh. So, nakalock yung stash dun sa guild, hindi sa tao. Okay. Parang pwede niyo itong magamit. Mokus Embrace. Pero kailangan ignited ka eh. Oh. May Hirap. Ang lakas nung ignited ka. May yan, may skill. Nasusunog ka? Yep. Nasusunog ka? Oo, sobrang lakas nun. Hindi ka ba makamatay nun? Free trade. Dapat may shield kaya ata or energy. Hindi, eto yan So, if you are ignited, yung attack speed mo tsaka cast speed mo is itataas ng 20%. So, yeah. It's really like a buff. How do you ignite yourself? That's the biggest question. May skill. Automatic yata eh. Ayun, 25% chance to be ignited. Yep, aside to be from ignited. that, may skill ka na pwede mong bilhin. To burn yourself. To burn yourself. Oh. Delicious. So, hindi mo kailangan to fed yung jewel? Wag muna. Ay, wait. Okay lang. I'll be back. Na yan, Kuha lang ako kay bebenta mo ba? Hindi, bigyan mo na lang sa akin. Akala ko, pagagamitan ka. Then give it to me. Cold build kasi ako. Oh, okay. Then I take it. Like a man. Take it like a man. Be right back. Okay. Yung mga pinibigay ko sa inyo kanina, hindi ko na kailangan gamitin yun. Okay. Tanggal ko lang sa stash ko pang may panggawa ng space. Para magkaroon na kami ng space pack ship to nga. Punong-puno na. Baka meron sa inyo mga Martyr of Innocence, mga ganun. Martyr. Stuff. It's a stuff. Wala. Wala pa. Impossible pa.
Orb of Fusing, baka meron kayo extra. Orb of Fusing? 5 na lang yung orb of fusing ko. Which, ano itsura ng Orb of Fusing? Seryoso, naubos? Mahal lang Orb of Fusing, ha? Yung nagli-link ng ano. Hindi, o nga, ano itsura niya? Parang... Eto, yung parang puti na, ayan, nilink ko dun sa party. Damn it. Ito. 18 yung stock mo? Saan yan? Ginamit ko 100 plus kahapon para mag-link ng 6 socket. 3 lang. Hindi gumana, no? Sabi na eh. Kaya just buy it. It's cheaper sa Chaos Orb. 1 Exalt eh. Oh, hindi. Bumili ka ng Exalt. Use your Chaos Orbs. Wala na akong Chaos Orb. You should have sold your Orb of Fusing na lang. Sayang. Actually, 5 blink lang nakita ko. 1 Exalt na eh. Ano yung nilalagay kong skill? Oo nga, yung passive ko pala, hindi ko pa nalagay. Yan. I need 3 more levels para mag-power spike ako. Ano nga to? Fight tall man in the crematorium pa lang tayo, Vince eh. Yeah, let's do. Let's do it. Iwalay na sila, Max. Well, di sila makakasama sa... tapos na nila to eh. Pwede silang sumama, pero sobrang kukunat yan eh. Oo. Tapos nyo naman na to eh. Gawin nyo na lang yung main quest nyo. Bagay. Uy, nawala yung aking ano. Nag-herald ka ba? Yeah. Nasuot ko na yung level 20 ring ko na nagpa-plus ng dexterity eh. Nagsuot? Yung dating natago kong ring for some reason na hindi ko alam bakit. May tinago akong mga items eh. Kasi yun nga, ginagamit ko yung aking charm. Hingi-hingi sa mga tumuto. May corrupted heart dito. Wait, ba't hindi pumuputok tong kalaban na to? Pumutok? Para saan? Chance lang ba yun? Puputok yung kalaban? Using what? Yung sa Herald of Ice. Yeah. Pag naging ice sila, if it breaks, it will break pala after a few seconds. Or if you attack it habang frozen. 144 over 440 na lang yung mana ko. Taos pa nga yun eh. Ooh. May boss pala to. The Sunburst Queen. Tapos ka na. Tapos mo na? Yeah. Ano yung mga talisman? Ano ginagawa na? Amulet lang din. Amulet lang ba ito? Hindi ko nga alam para saan yung mga tier 1, tier 2, ganun. Yung mga talisman. Ay, time worm claw. Pasok. Dito na pala. Crematorium. James, nag-activate ako ng haste. Or ayun eh, so may reserve din. Alam mo kailan mana ko ngayon? 50% kinakain nun eh. Wala mo kailan yung mana ko ngayon. Ilan? Nasaktan ako eh. 84. Alam ko 50% yung kinakain nun eh. Pag nag-cast ako ngayon, nakakatuwa na eh. One hit, tapos kailangan ko na ulit uminom ng potion eh. Fuck shit. Kulang pa ako sa level. Fuck. Kala mo ha? Uy. Kala mo ha? Ang ina sa akin yun na. Uy, sa akin lumabas eh. Lumabas din sa akin yun eh. Ayaw ko. Ako mo ako eh.
Eh, may pinto dito. May trial ba dito sa sentencing? Ano? At alam ko meron din dito eh. Oh, I forgot. May dalawang ascendancy pa dito, right? Ano yung exclamation mark? Yan ba yun? Yan yun, right? Sana ba gan? Nagro-roll siya. Keep on rolling. Kailan kaya muna ako mag-haste? Huwag mo na. Bilis na uubos eh. Sobra. Sige, saluhin mo. Alam mo, may damage ang lightning mo. Taas ng resistance nating dalawa eh. Walang mana. Sige. Yeah. Conductivity ba yung kailangan ko? Hindi. Conductivity is ano? For lightning. I'll never use that. Oh, wait, what would I get? May Herald of Thunder din ako. Hatred? Kunin ko, seryoso to? Okay. Hypothermia support. Susunod. So apparently it's none of these things. Okay, kunin ko na yung frostbite. Mauubusan ako eh. Seryoso ba to? Ah, kasi mali yung kinuha ko. Dapat pala hindi ako naka-Herald of Ice. My bad. Yaman ka naman. So, ang kailangan ko is War Banner. Mali yung nakuha ko skill. Noted. Kaya nga. Kanina, hindi pa pwedeng bumili dito. Bilhin mo sa isang character mo. Hindi na. Tingin ko na lang. Balik na. Sorry ba? Papunta na ulit. Okay. Ba't nasa town pa rin kayong dalawa? Ay, putya. Ba't nasa town pa rin kayong dalawa? Ako ni Johnny? Sinusort out ko. Sort out pa ako ng mga gamit ko. Sobrang. Saan nga ba ako? Nandito ako sa Act 5 eh. Act 5 ka na? Boo! Sumama ko sa Act something. Act something. Tapusin natin Johnny ano? Carry me. Ano yung tatapusin? Act 3? Oh, Act 3. Act 5 ka na? What the hell? Kakasimula lang namin ni Vince kanina. Nag-act 3 na kami. Sheesh. Teleport ako sa'yo. Johnny, let's go. Mauna ka na. Teleport ako sa'yo. Saan nga ba dapat? Library dito? Imperial Gardens. Oh shit. Imperial Gardens na naman. Nakakairita yung boss dyan. That's why I need Johnny. Johnny. Get your bum in here. I am here. Hey, let's go. Anong Gusto sa'yo yung pangatlong bust, Vince? Hindi ko pa nakikita. Anong Looking for it request now. mo dito sa Imperial Gardens?
Dead end to. Nakuha na natin yung plum, di ba? Parang wala Yeah, pa. natapos na natin plum. Palabas na yata kasi ito eh. Akit na tayo ng north, di ba? Papunta sa north. Para dun sa ano, sa Ebony Barracks. Ah, no. Yung Ebony Barracks is out, hindi dyan yun. Huwag na Dito tayo yung dyan pang sa hill. hideout. Ay, ito, nakita ko na yung boss. Yung Ebony Barracks accessible through the waypoint. Waypoint. Yung door dito sa ano na to? Last na to. Kailangan Tapusin mo na tong Oo. Ebony Barracks. mapatay mo yung final boss dito sa Kailangan dito for the hideout. Ba't kailangan Hindi natin yung hideout. Hindi na natin kailangan yung hideout. Kill General Grievous. Dire-diretso ko lang dito. Yours. Dito. Whoa, what was that? Traps. Hey. Fury Joy. Ouch! Ow. And he's here. Ano siya? Bilis oh! Eh, sa akin naman bumagsak eh. Ang bilis oh! Nawala ka agad yung regal orb oh! Sa akin lumabas eh. Gagawin ko. Ang ina, nawala agad eh. Ang kunat naman. Ano naman, fast hand. Naka-item filter eh. Dito ba na tayo sa... wala na Dito pala. na siya. Pepe. He's here, Fed. Okay pa din. Minsan mas effective yung primary attack. Minsan naman mas effective yung... Uy, nawa-one hit ko na itong mga to. Nice. I think it's on me. Yep, it's on me. Portal. Anong portal? Waypoint rather. Taas no? Kasi kinukuha ko James na na enchantment dun kanina sa Ascendancy. Nagla-lightning oh. Nakita mo? Nag-autocast yung lightning. Oy, ang sakit. Dito may pinto. Di ba walang silbi yan? Ray Spectre. Ascendancy lang ba yun? Oo. As I recall. Cremation. Alright. Sana. We fight to the bitter end. Ano next? Ano na? Yung si... Yato yata na sa akin, James. Battlefront. Kailangan po kasapin ito mga good folks. Oh, heck? Alright. Travel to Lunaris Pumasok ka na Temple. rin. Yeah. Lunaris Temple. Ang galing! Saan yung Lunaris Temple, Johnny? Skill divine. Saan nga ba yun? Balik ulit sa barracks. Oo. Balik ko ulit sa barracks. Tapos... Portal here. Waypoint here. Nasa baba Past- yata siya. Past General Grievous. Grievous. Divine Ire? Ano sa likod niya? Meron ako nun. Probably. Tingnan natin. Yung skill na yun, parang nagkakamehameha daw tayo. Yeah. Wala. Sabi ni Wing. Wala, Johnny. Yeah, It's not here. Shit! Yata siya. Akala ko magka-crash out mo siya. Yata sa left side. Balik muna tayo, Town Hindi, Gates. no. Turn over muna natin tong mga bus na to. Okay. Yung laki ng kinakain na slot.
Nakita mo na? May pinatay akong boss. Sakto. 1, 2, 3. Power spike. Ang boss ulit. Assault Fist. Uy, Tormented. So yun, James. Oh. Come here, you tormented soul. Hindi ko pa nga inaayos yung mga skill ko. Pwede tayo mag-travel ng Ebony Barracks. Nasa waypoint kayo? Hindi, ito meron silang portal. Oh, nag-boss kami. Oh, kuha natin. Pasok tayo. Ay, hindi mo makiklik. You do not have the record quest. No! Oh well. Ayo. Balik sa battle Spike Club. I think we should go muna kay Captain, Kanino? Yung, what's the name of the captain? My captain? Oo. Captain? Sewers. Yung ducks? Yeah. To get his quest. Okay lang. Dito, Fed. Dito sa kaliwa yun, right? Yeah. Ito yung Lunaris Temple. Hindi, kaliwa ng barracks. Ay, ito na pala. Oh, we should have activated Stain. The heck? Or I think yun yung Lunaris Temple. First, we have to find the stairs. Uy, Chromatic orb. I need that. Grab it. Oh shit, dami. Get that graffiti. Uy, crap. Nandun siguro yung Not here? Crap. Baka di sa south. I'll go south. Di ba ka dito? Nandito. Nandyan? Hindi, Imperial Gardens pala dito. Tawag Chani. Napasa mo ako. Oh shit, dami kalaban. Ay, Exactly. Damn it, nakita. laki eh. Yun yung pinaka-teleport ko. May 3-second cooldown. Buisit. Asan na si Fairgraves? Laki pa dito sa kanan. Ah, meron pa pala dyan. Well, that was a bust. Saan na ba? Ang laki ng power spike ko. Ako mararamdaman ko lang yun kung nagamit ko na yung orb eh. Yung winter orb, hindi ko pa ginagamit eh. Sayang, gamitin mo na. Ay, pwede na ba? Di ba level 30 plus yun? I don't know. Damn it. Kasi Johnny, sa akin din yung isa where kong is it? spell, eh. 33 pa. Oh, where? Oh, where? Wala. Oh, crap. Ano to? Sa'yo itong skeletons na to? Ito, nandito si Fairgraves. Upper right. Hindi, dyan, tama daan yata siya. Dead end sa akin. Basta ito. Galing ka na Mga dito. skeletons na to. Yeah, sa akin yan. Fucking cooldown. Damn it, marketplace. Get out of my face. Ina. Naglag ang putya. So, we now go to Ebony Barrack. Hindi, babalik muna tayo sa Battlefront. Hmm. Whoa! Nandito sa akin. Most likely nandiyan na yun. Oh. Hindi tayo nag-feign kanina, no? Hindi. Balik tayo doon. Feign natin muna yung doon. Hindi, ito na muna, oh. Hindi pa tayo tapos. Malaki pa to eh. Madami pa Okay, tayo. top bubble. Oh, sige, fine. Pagbalik natin dito, nandyan pa yung feign na yan eh. Makakatain pa ba tayo dito? Ayun. Pinakamalakas na meron ako. Wala naman akong gagawin dyan eh. Elemental resist. Sabi na. Wow, I'm lagging like shit. Oo, ano yan?
I can't see anything. What the I hell? can't see Oh, shot anything. me. Johnny can't find it. Where the hell is it? Ay, namamatay ka. Yeah, I know. Hindi ko nakita ko ano yung mga nag-drop. Dito sa side? Nandito. Ito lay ba dyan? Tapos nandiyan pa rin yung thing. Hindi, akit ka sa gitna. The only time magre-reset yung thing kapag reset yung map. Found it. Oh. Hindi sama-sama naman na natin. Hindi, wag mo na. North. Eh. Dito ba yun? Di ba Imperial Gardens to pag Pati dito? ba yung kulay na Oh. to? What's with this thing? Nakikita mo sa map? Imperial Gardens pa muna o ano? Hindi ko alam. Ano pa dapat? Ebony Barracks yata eh. Oh, wala. Wala pa naman tayong... Oh, Ebony Barracks. Para ma-unlock na natin si ano, yung library. Meron pala spell akong kailangan. Ay, ano, hindi ko support skill ata. Yung echo. Yun, yeah. Ano yan? Supporting skill yun. Support gem yan. Dito yung library. Pero hindi ko na... Solaris Temple to eh. Pero hindi ko siya makita sa ano, doon sa library. Hindi ko siya makita doon. Hindi pa siya doon. Sa Act 4 pa siya. Doon pa yung talagang lahat. Ayan, pwede tayo mag-thing muna dyan. Summon mo thing. Hindi siya mabayag. Matagalan tayo dito. Aray. Pad. Ang sakit niya sobra. Nga akong kailangan. These crazy girls. Ito na ba muna? Sige, ito na muna. Tagal to. Weird na may door. Sure. Pwede ka lumusot sa side. Ay, portal na. What? Lapit. Waypoint lang naman yan. What the heck is that? Ang inakala ko. Mo. It's a picture. Oh, I meant coal. Ayun yun. Any similarities is purely coincidental. This looks like Act 3 of Diablo. Wow, silver coin. Kailan mo? Sige, ano mo? Okay. Pero yan yung susabog din. It hurts. Chromatic orb yung ano ko. Yung kailangan ko talaga. I need tons of it. Carry Tayo. over that too? Hindi. Kasi different map yun eh. Lightning! Patay agad eh. Ay, meron pa. Sa'yo lang yung transmutation. Hindi yung transmutation, scoring yun. Hindi, kaya nga, sa'yo nga lang. Yun lang yung kukunin mo sa akin. Nabasal. Ito na. Can I teleport there? Oh. Nope. Masyadong malayo yan, Kaki. Hindi, may wall. Okay. Nauna si Trump. Ooh. Daming fans sa likod ah. Fans. Nope, layo niyan. Haha, pwede ako. Pwede. Ayan, teleport ko.
Didn't. Dito sa right. Here's the waypoint. Uy, Orb of Regret. Hindi sa akin. Hindi sa akin eh. It was meant for you. Pero mas maganda yung... Uy, sa'yo. Fuck. Find Piety and kill her. Right. So, ano ginagawa nila? Ito, tinutuloy lang yung main quest. No. Ikaw, kung babalik ka na sa amin, edi pwede na namin yan, no? Okay lang. Wow, that damage. Oh, nawala yung ano. Pasok sa internal laboratory tayo din. Dalan. Tignan ko kung kailangan ko pa yung fire eh. I need the fire resistance. Sinong need nito? Dito tayo. Ano yan? Ay, hindi. Uy! Mataas pa yan. Hindi, pwede na yan kay Fed. Flammability? Yeah, Maganda flammability. plus 16 to elemental Kaya nga eh. resistance. Kaso increased damage. Hindi siya spell damage. Okay na. Plus 27 to all attributes. Ang gusto ko malaman kung ano yung na yan, yung skill na yan. Flammability sa Fire akin. damage. Yeah. Wait lang James ha. Kailangan Kaya nyo Pasok na ako First second wala. Sige, makuha na nga yung fire damage din. Might be useful. Anong chance of survival ko dyan? Hindi, try mo muna sa hideout mo. Tapos if you die, or if you continuously die talaga, then don't use it first. Oh wait. Balik na tayo sa right? Sa dock. Ito, combo yan Ducks dito. May quest ako docks. Ay, wait, hindi pa pala. Travel Ano to the naman? dock. Okay. May papatay na tayo dun sa dock. Hindi pa dyan. Wow. Ay, That wait. one, May I ano ka na ba? May tawag nito? Ginagamit mo ba yung ignited na Dyan tayo skill? galing, di ba? Dyan ba? Ignited na Wala na dito. Hindi. Itong ignited. isa na lang yung sayo. Wala yata. Para balik yung tayo. kalaban yung Wala na eh. Wala naman anything dito sa dock. Ako nagkukos ng ignite. Pero hindi ko in-ignite sarili ko. So, itong Ember Wake yung pwede sa'yo. Battlefront na ako babalik, Vince. Ito. Nandito yung quest. Nandito yung quest. Sa akin. Ito yung pwede sa'yo. Ember Wake. Ooh, yeah. Ooh. Ngayon tayo pwedeng bumalik. Kasi enemy yung ano mo, di ba? Yung kalaban yung ini-ignite mo. Hindi ako. Yun. Tapos yung isa, kay Ito Pauline pala na lang hindi yung natin isa. nakuha bago tayo mag-ganon. Give me all that. Try mo Masyadong nga, malayo. James, i-invite si Paulie sa party kung maximum ba yung 5. Uy, wow. Yan ba si Polly? Putik. Pwede. Night scaling yan, putya. Sabi ko kasi hanggang 8. Wait. Hindi, kami naman hindi naman kami affect niyan, di ba? Yung preset lang sa map. Kapag pag pumasok nasa lang tayo dun. Ay, saan ka pumunta, Bin? Dito sa Solaris Temple. Kunin nyo yung item. Saan nilagay? Teka, wait. Tele lang kayo sa akin. Wala pa tayong stash eh. Oo nga pala, shit. Johnny, magbukas ka ng portal pag lapit ka na. Punta ako sa saan ba? Sarn yung campus. Sa luxurious hideout? Yep. I-click nyo lang yung blue. Tapos yung ito, blue. sino kailangan Look at nito? that. Si Johnny yata may kailangan niya. Ano yan? Worm smoke. Yeah, kailangan Johnny yan. Ay, meron na. Yan na yung gamit ko. Okay. Wow. Sweet. Binigyan ako ni Vince. Nabigyan kita niyan. Yeah. Hindi ko na maalala.
Bite ni Fafabits. Oli, kunin mo tong ring. Uy, kaya ko na palang gamitin to eh. Mababa lang yan. Oo nga eh. At least. One, two. Ano itong increased elemental damage with attack skills? Travel to the sewers. Ano lang yan, para yan sa mga physical damage skills. Oh. So kay Wakang, pwede yan. Kung fire-based siya. Sewers pa muna tayo, Vince, o Ebony Garden? Ebony Hindi Barracks. ko na tayo makapunta sa Ebony Barracks eh. Ha? Kailangan natin yung sewers para maano yung Ebony Barracks. Johnny, right? pwede mo ba akong pagbuksan ng portal? Sabi nga. Nandito na. Ay, hindi. Pwede pala akong... Susunogin muna natin, di ba, yung black? Teka, balik ako sa base. Bukas ka ng portal, papasok ako dyan. Sino lightning build? Wala na. Thank you. Wala na. Naging frost na parehas. Naging frost na kami. Totem Holy build. crap. Wala? Wala. Wala. Ba pwede ko matanggal dito? Ito, portal? Ano to, Johnny? Pasok tayo dito? Tapa ka dyan. Okay, patayin muna natin si Gravicious. Bakit tayo lumipat dun sa library? Kailangan yata natin i-remake yung instance, Vince. May mga items pa dito. Bakit may items? Kasi nandito sila ano. Oo nga. Wait. Wala to. Baka portal. Balik sa portal. Saan na siya? Ito, sino kailangan nito? Oh shit. Dala. Anything related to fire? No. I don't need. Ikaw lang nasa. Masyado akong low dyan. Looks nice. Well, pero, very Balik specific. mo na sa encampment house. Paano mo nga ba i-reset yung ano? I-reset ko na. Balik ka na dito. Targis na yun. Nasaan na siya? I don't see him. Her pala. Sa akin. Laki. Siya ba ito malaking to? Oo. And now she dies. Alright. Travel to Sarn encampment. What about free portal here? Uy, recipe. No free. Sino Aray! Sakit! physical build? Sunog ako. Naka-ano? Physical. Sorry. Johnny. Well, ako, technically physical. Pero ano ba yan? Hindi. Rapier. Oh! Gawa na lang ano. Portal. Mahal pala nito. Kasi kailangan natin yung quest niya. Johnny, where the Cascade, Ball Lightning, Dito Spectral sa Black, town. All Red. Pero, Ayun, Winter ano, Orb! Call it quits. I'll call it a night. Ano kailangan ko dito? GG ka na, Johnny? Yeah. Actually. Okay, GG, Johnny. Frost. Bye-bye. Pagising niya bukas, nasa Axis na kami. Malamang. Shot, blast, rain, wild strike. Okay, Winter Orb, saan kita dapat isasakit? Cemetery. Wala akong kailangan. Okay. Ano kita kailangan? GOD. Clarity. Wala pa rin ako ng mga map na to. Winter Orb. Dig map. Precinct. Post. Shrine. Chat 2. Pirandos. Wait, waterways? Meron akong waterways ah. What the heck?
Nakapasok ako dun sa instance ni Wak. Nasa Larinaris Temple 2 na ako. Ayun, may portal na nakabukas din si Johnny. Matatapos na natin, Jay. Ay, hindi, napatayin na nila. Hindi, Ano ikaw ba ba yun? yung checkpoint? Yeah, Oh, yun yun. QTTV, it's Ours Flicker. Hindi pa nagbebenta ng gem to, right? Hindi pa. Kaya nga kailangan natin ma-unlock yung library eh. Uy, gagi, asan yung waypoint dito? Hindi ko makita. Puro Malapit sa kalahatan. yan eh. Malapit sa boss eh. Hindi, kaya nga, itong bukas nyo is malapit sa boss, pero asan yung checkpoint? Naku, malayo-layo pa ata Hindi yan. sa 1 yata yan. Anyway, hanapin ko. Kaya lang natin yan. Backtrack na lang o ano? Backtrack mo lang yan. Okay. Uy, TTV, Tapos babalik it's tayo sa Ebonibara. Yeah. it's the infernal Flicker build. Flicker strike. Very good Tapos for mapping. papuntang saan ba tayo ngayon? Doon na sa ano? Hindi, ito yung Lunaris eh. So kaya nga kailangan muna natin ma-unlock yung library at saka tayo pwede mag-progress. So I really need a skill there. Para hindi lang basta yung harap sa kalaban sa harap na papatay. Doon na eh. Nasa library ka na? Pinapatay ko lang tong Thane na to sa barracks. Sige. I'll jump to you once I get yung checkpoint dito. Uy, mamamatay na ako. Mahina pa ba yung energy shield mo? Ano ba, pwede ba akong makatulong sa sa mga waypoints nyo? Hindi, okay lang. Kasi hindi namin matateleportan yun eh. Oo. Ang pwede lang namin teleportan yung ginawa niya eh. What was that kill about? Bakit yung nag-ano siya? Hi, Hindi na I niya would like to buy southbound soldier gloves, okay? Why the party? Nasa Temple 1 nga yung waypoint. Damn it. Nasa Imperial Gardens ako. Wait, tama naman Imperial Gardens, right? Yeah. Dito na ako. Nakuha mo na yung checkpoint? Di pa. Hindi pa. Hanapin natin dito yung plum, tapos balik tayo sa dock. Teka lang, leave mo na ako ng party. At may bibili. Okay. Max na pala yun. Ilan ba tayo dyan? 6 tayo eh. Max na yan. Hindi na ako pwede mag-invite. Ah. Southbound soldier gloves. So 300%. Ang kunat sobra nun. Wait, dadaan na ba yun sa taas? Hindi ko alam. Dadaan na ako sa taas. Freeze! Ang sarap pag may clarity. Hinihingi mo pala yung Pirandus Poly. Hindi ka naman nagsalita. Tatawanin mo. Welcome. Sumisigaw na daw siya niyan. Bitchy. Fate awaits you.
Find that... Paano makukuha ng ascendancy points? Wala. Ascendancy point? Oh, Ano yung kasunod na ascendancy niya? oh crap. So, ma-unlock mo yung mga maps na yun on different areas. Mhm. Continue mo lang yung main story mo matatapos. Except yung huli. Yung huli, Good kailangan mo luck. ng konting grind doon. Ito na yung checkpoint na sa akin. Got it. Yellow Beast. Daming kalaban. Ito, sinip mo na. You know what? Sinip mo na tong mga kalaban na to. Hindi ko pa napuntahan yan. Nasa ka ngayon. Galing ako sa kanan na side. Di ba may ascendancy dito sa trial sa Imperial Garden? Meron. Nagawa na yun nila, Hindi naman mahirap yan, Belly of the Beast, Polly. Wow! Ito yung trial ascendancy. Saan yung library kung gano'n? Ay, hindi pa pala tayo library. Nahanap lang natin yung Kaitos Plum. Pero ito na yung library sa tabi ko. Pasok muna tayo, activate lang natin checkpoint. Nasa gitna yung checkpoint nun eh. Hanapin muna natin yung Kaitos Plum. Kasi hindi naman na tayo babalik dito. Babalik tayo, di ba? For the library. Hindi, kaya nga. I mean, hindi na tayo babalik dito sa Imperial Garden. So, kunin lang natin yung Kaitos. Sino kailangan? Si Fed, kailangan mo ba yung armor? Kung kailangan mo eh. Teka. Wait. Sorry. Wala, hindi ko makita isa. Shield. Wala, hindi ko magagamit. Dito. Makita ko ni James. No, wait. Diyan. Teka, Hindi ko Polly. rin magagamit. Gusto ko muna tong map. Lapit na. Hindi ko magagamit. Napatay ko lang yung dito. Ay, hindi. Ang dami pa dito. May Yan. Kuha ko na yung Kaitos Plum. Wait, natapos ko na ba Alam to? bakit ang bilis ko, Vince? Saan yung plum? Doon, sa kaliwa. Alam mo bakit ang bilis ko, Vince? Hmm. May dalawang ako, yung quickening na flask. Hindi ko ginagamit ngayon yun. Wala naman Pwede ako mo- ibang flask eh. Pwede makisali sa inyo. Yeah, Go! para lang pang level. Sige lang. Wait, saan ka? Anong level mo ba? Library. Ito, Polly, kunin mo. Ako? Level 40 lang yata siya eh. Hindi pa siya 30. pwede sa map. 37 ako. Hindi ko pa Shit, saan na ba kayo? kami, nasa library. Ngik. Library pala kayo. Siyempre, bagong karakter. Ay, andito si Fed. Ayun, nakita ko na si Siosa. Buta nag-spawn si Fed dun sa portal. Doable pa to pag tatlo pero pag apat yata hindi na. Or Ay, sobrang taas lang yung ascendancy kanina. Okay, let's find the na. Wala pa ako dyan. Basta punta ko dun. Hanapin niyo na ba yung golden pages? Yan, di ba yan? Saan yung entrance? Dito sa Diba baba yan. randomized yan? Oo nga pala, randomized. Pero revealed na yung map sa akin eh. Pag reveal pa rin. Hindi na pala. Sorry. Kala ko hindi nag-reset eh. Kasi Oo nga. aalis tayo dito.
We need to find yung loose candle ba yan? Nobody gets those. Moon Temple. Cage Map. Wasteland. Ancient City. Oh, loose candle. You found it? Okay. Yep. Can you go in? Tapos TP ka na lang. Pwede ba? Hindi ba? Hindi ka lang. I should be able to. So, dito na ako. Toxic Sewer. Oh my god. Hmm? Hey, boss. Uyo. Those Collar. Ano? Divination card ng The Scholar. Ayaw ko mga buksan yun sa akin yan eh. 40 ano lang naman yun ah. Oh, storage. Bumili ka agad. Ay, kailangan ko yan. Tries to turn lead to gold, but a deft hand. Hindi mo kailangan yung basic ang profit. Ilan lang yung mana mo. Hindi, yun nga eh. Kailangan ko na mas Ay, malakas. dito may exclamation point to. Meron din dito. Kung saan ako dali. Kasi may pinapatay pa ako eh. Nag-level. Last one. Not I meant here. dead end. Augmentation. Find 2 remaining pages? Dahil yung dalawa. Tago yung dalawa. Ah, 4 pala kailangan. Nakala ko 2 lang. Hey, Uy, blessed blessed orb. Blessed orb! You get it? Fucking hey. Hindi, divine orb yung mahal. Eh, mahal din yung blessed. Hindi ganun Oh, mahal. ito na. Nakita ko na yung last page. Okay. Divine orb, 1:7. 1:8. Okay, so I think what we can do now is Pain. Hindi ako... Isa dito. Ay, putya, Meron naglalaro. pa isa. Eh, nawala na. And to go. Wait, nasa akin si Tain. Ben. Nasa, ibig sabihin instance mo. Oh? Yep. Ikaw yung magsasama. Kaman ka na. Lahat na ng rare na ano pinaka Oh, ano. lahat ng pinakakaliwa. Hindi, ako nag-a-adjust ako pa. Minsan maganda mag-adjust. Ito. It comes. Uy, crap. Ay, salamat. May physical na pala tayo ngayon, no? Nandyan si Fed. Hindi ako physical. Hindi siya physical, ako yung physical. Physical cold ako. Zombies niya. It's not gonna do much. Sabi ko na eh. Hindi ka tumitingin sa HP mo, nakikita ko eh. Aray. Hindi makakapag-loot. Namatay. Uy, aray. Ako yung natake niya. So, Nasaan na ba siya? Hindi ko makita. patay, nahabol ako. Kita eh. Ang dami Di pa, ko. di pa, boy pa. Malapit na. Patay na. Yay! Ay, dami na din. Royal stuff. I need a better stuff. What stuff do you need ba dun sa based on the guide? Far too much baggage. Something. Martyr of Innocence. Wait, Martyr of Innocence? Mm. Kind of expensive. Wait, Really? Tain. Nagsasama na ako ng Tain. Ha? Nasa ka ba? Come here. Sige, sama mo. Wait, si Fed. Portal na lang ako sa'yo. Portal na lang sa inyo. Wait, mali. That's... Sage Road. Ay, ito pala. Walang need niyan. Ano ito? Wait lang
I don't need it. Eh, Walay tayo ah. Ow! Fucker. oh. I learned my lesson. Ooh. Hello. Wow. May nakakumuha na kagad ng ano. Bilis eh. Sige na Ang bilis. Kakainis. Hindi mo makuha eh. Don't... Ay, Maelstrom ano yan? Bakit fire yung Maelstrom? Labo. Ba't puro fire yan? Dalawa kaming cold. Kailangan ko ba itong cold penetration? Wala na akong belt, Polly. Got run out of belt. Kailangan mo ba to? Ay, gago. Huwag mo i-accept. Naalis ka tuloy sa kanila. So, balik na tayo? Dali. Considering pa eh. Travel to the docks. Okay. So, kailangan ko may suot tong hypothermia. Ako rin. Map of Rust. Mamaya ako nabibili yun. I-reroll ko na kaya muna to. Rust. Sandali. Where's Rust? Wala. Dali mag-socket muna ako. I mean, mag-iiba muna ako ng kulay ng socket. Kailangan ko ng 5 green, 1 red. 5 green, 1 red. Blue pa yung lumabas. Okay, GG na ako. Thanks. Yeah. Alright. Okay. Okay. Ayun, nakompleto ko. Nice. Cemetery. Gets ko na rin ito eh. Bone Crypt. Wala rin akong desert. Lava chamber. Wala rin. Plaza. Wala rin. What the heck? Coves.
Ito, wala. Okay. Fine. Go to Kaitos. Bibigay ko na yung Kaitos Plum. Dig. Tara. Ducks, no? Oo. Crystal ore. Uy, nag-reset to. Merong ano, corrupted. Gawin natin, gusto mo? Hindi na. Okay. Di balik na tayo Lunaris Temple. Wala tayong portal doon. Hahanapin ka Meron ako. Dito na ako. Ay, nahanap mo na kanina? Katabi lang. Ay, wait. Kailangan ko passive. Tattoo na tayo. Let's go find piety spirits. Dito na yun, nasa 2. Nag-stack up yung character ko. Ay, ito. Okay, tineliport ako ulit. Vulnerable to cold, pero ang tigas. Kailangan mo pa yata nung ano eh. Increased cold damage na ano, support. Kasi sa akin nun, nag-power spike ako nung ginawa ko yung gem na yun. Dapat mo, blood elemental. Bone chill. Chisel. Kasabayin na natin ngayon sila Fed. Nakapatay lang nila nito eh. So, may ano dito para. Corrupted map. Sige, kaya pala ko dito. Kaya nga eh. Weaver. Hindi mo na ginawa? Hindi na. Mas gusto ko yung progress nito. Ito na yung pinto. Pwede ba ako mag-teleport papunta sa'yo? No. Pumasok ka? Nope. Hindi, I mean pinto lang to. Hindi pa to yung ano, ending. And no, yung boss map kasi is different part lang. Same map.
too much baggage. Nasaan yung daan? Ah, dito. Oh, hindi ako nag-teleport. Alright. Aray, gagi. Wala na namang lightning sa inyo, di ba? Wala. Ano si fighting? Puno na. Ito, iron na. Ano yun? Kulay-pula siya sa akin. It What was it? seems okay. Blood magic? Mortal Conviction. Tago mo. Baka kailanganin natin mamaya. Yeah, Tama na ako. Welcome. Ah, Wow. okay. Uy! Nagiging, Sabi ko na eh. nagiging gem cutter pag higher quality. Calling strike. Ah, naglag ako. Nag-FPS drop ako. Fate will find I don't know what's going on. Diyan pa rin siya. Am I alive? Am I alive? Am I alive? Okay, I'm alive. Ako yung tina-target. Let's siya. Oh! Yan na. Let's yun. Yung beses ka namatay dun ah. Yan nga. Okay. Dali, ito na yung portal. May natapos akong quest na hindi ko nakuha. I mean, nakuha ko na lang siya bigla na natapos ko. I don't know what. Five Nights at Freddy. Imperial Garden. Ah, Ano, gagawin na ba natin yung ascendancy with DIJINN? Kayo. it's up to him. Pusing ko lang to. Or progress muna natin? Kayo. May ascendancy ako dito na Stinging Doubt. Hindi, tapos na namin yun. Hindi na kailangan ulitin. Uy, no traces. Hindi na kailangan gawin yung mga Well, trials. pwede, habang iniintay natin. Imperial Garden? Ano naman? Yung tower, i-unlock na natin. Ah, oo, yung pang-pabantang Act 4 na. Maglalagay ako ng ano. Pwede ko na pala i-end yung stream. Sige, pwede mo. Yan nga natin, pag in-end ko to, lalabas ba yung mga nag-follow.
Ending. Naglagay ako ng portal kung pupuntahan nyo. Dito na sa akin, James, yung pinto. Wala pa rin. Video live interrupted lang. I think, mag-ano kaya doon dapat eh. Parang isa-switch mo doon yung scenario. Far too much Nasa ano lang baggage. siya eh. Nandun lang siya sa sources eh. Hindi siya scenario. Wait, nasaan ka? Dito na ako sa separate Set shop. ka. You do not have the required... Bubuksan mo yung pinto. Punta ka lang sa kanan. Wait, sige, pupunta ako kita. Alam mo ulit ako. Imperial Gardens, right? Yeah. Saan banda? Kasi nag-reset na naman yun. Kanan? Kanan ka, oo. Upper right. Ito ako. Kanan ka lang. Kanan. No. Kanan na. Far too much baggage. Baba. Yan, tas kanan. Hindi ako pwede maglagay. Ikaw pwede. Ba't nandiyan si Fame? Nandiyan siya sa pinto. Sinahamon ko. Kanan na side na ako dumaan eh. Nandun yung pinto. Dito. Level natin. 35. Did you eat Pringles yesterday? Did you eat Pringles yesterday? No? Okay. Okay. Far too much baggage. Asan yun? Dito sa taas. Hello. Sakit nun ah. Maximum energy shield. Dito na yung waypoint. Siguro pagkadating natin sa may Act 4, mag-ayos na muna ako ng skills. Ako kasi kailangan ko munang gawin yung quest eh. Yung barrage, tsaka ako lang ma-unlock eh. Actually, pwede mo naman ipabilis na isang character mo. Hindi, kasi kukunin ko din siya as free, ano eh. So, alam mo yun? Ang gagawin ko sa free. Wala. Well, mas mabilis yun, power spike. Magkano lang naman yung mga skill na yun. Sige, pwede naman. Grabe na yung freeze ko. Alam na. Nilagyan ko kasi ng add freeze support eh. Additional 10% chance to freeze.
Dito yung pinto. Let me tell your future. Di rin pala pwede pag ano, magkaibang mapa. Yan ang same na map. Ano? Pag nagbebenta ka ng map, Kailangan same map, 3. Same tier din dapat. hirap naman ito maghanap. Dead end dito ha. Pero hindi dito sa... Ba't parang walang tropical? Oh, okay. Hindi ko pa nagamit ng tropical. May nag-join sa Discord? Wala. Dito yung pinto. Yep. Oy. While you've been pursuing the exile. Good luck with your maps, exile. Ito yung pinto. Wait. Sa team. Tapos ang galing yun. Daming butas. Tamon na ba? Alam ko kasama yun sa taas yun. Ay hindi, kulang tayo ng brain eh. Sige. Boss na to ah. Blood sacrifice. Five slot agad oh. Saan siya? Alam mo na kung paano yung blood niya, no? Blood shield, ayan, no? Dito ka lang dapat sa loob. Hindi ko ito malala last time.
meron. Parang hindi ko ginawa ko kung ganito last time. Pag lumabas ka, DPS. Mamamatay ka. Oo. Kaya pala namatay ako noon. Kaya nagtataka ako bakit nababawasan ako dire-diretso nun. Yung blood drain. Yan. Chaos Orb. Alright. Dito na. Dito. Yan ba sa? So, mabalik muna tayo doon. Pwede. Oh. Sige, balik na. Wala naman. Ibenta ako. Moon Temple. Okay. Or dito na ako sa aqueduct. Diyan ka sa side na yan, dito ako. Nandito ka. Wala, dead end doon eh. Ah. Umakit ka rin eh. Hindi, kaya nga, dito na kasi yung tuloy. Can I not have but a moment's respite? Bumalik ka pa. Eh, dito sa baba. Oh, dead end. Kaya nga hiwalay lang tayo lagi. Para saan yung tuloy, punta dun. Great Sword. And- Okay.
Sana. May pinatay ko yung parang may wailing thing. Okay. Actually, no? Sige lang. Maya eh. Pag nasa pinto na. Oh, may sumali. Whoosh! What's up, yo? Ang inainarangan ako ng pain. Wisit. Pinasa ko kay Owong sa yung stream. Oh. Sa Marvel ito, baby face with baby hair. Wisit. Tama Ning. Aray, aray! Tagal ka na ba nag-stream? Ako? Ba't mahina mic mo, Yops? Damn it, Vince! Damn it! Mahina. Akin okay lang. O baka hininaan ako dito. Posible. Yung kanina, sakto eh. Wala naman akong ginalaw. Kakakain ko sa Ganda naman yung graphics kay kay Ben Pop. Hmm? Power Track. Yung graphics. Graphics sa akin. May stream yan. Hindi ako naka-high. Oh, ewan ko. Honestly, seryoso. Feel ko gusto mo lang manlain. Ano? Ang ganda kasi ng graphics dito. Pakita ko sa inyo Copy image. Oo. Tapos bibigay ka sa PUBG, Red. Oo. Hindi, meron sa ARPG na thread. Wag sa PUBG. Ay, si ano lang naman dyan, yung kalbo, yung mga matatanda lang naman mga high blood na putang ina. Oh, sikik nila. Oh. Meron sa ARPG mo na nailagay. Kakagawa lang din yan ngayon. Itong graphics na to. Ang ganda. Oh. What? Oh. Diba? Hindi naman. Kanino mo kinumpare? Sa'yo, yung live stream mo. Live stream ko? Kanina. Sa Discord? Oo. Ano ba live stream ko sa Discord? Medyo, pangit yung graphics. Sino nagbebenta ng skill dito, Vince? Wala pa. Sa totoo lang, pangit talaga graphics nung napapanood ko kanina. Baka network. Hindi. Naka, ako, 100 ako. Ba't di ako pwede ito. Yan. Sige, checking. Join stream. Oh. Parang mas maganda. Ang? Yung or pangit lang yun sa live. Saan live mo tiningnan? Eto, dito sa stream mo, ngayon. Sa Facebook? Hindi, sa Discord. So, pangit pa rin ngayon? Tingin nga. Oo, honestly. Eto. Screenshot mo. Wait.
Walang gumagamit ng internet namin ngayon. Promise. Saan ba yung RPG? Eh, nakita mo na? Hindi pa, teka lang. Oo nga, no? Bakit blurred yung kay DIJINN? Diba? Oh, ito internet ko ngayon. Speed test ko ngayon. Fast.com. Ay, James, andito na ako sa baba. Hintay lang kita. Yeah, inaayos ko yung skills ko eh. Ay, yung passive ko eh. Oh, ito internet ko ngayon. On the spot. Di-delete ko din after. May na-adjust pa ba niyan? And internet ko ngayon. Game activity. Kaya sabi ko, diba sinabi ko, ba't ang ganda nung particles dito kaya? Sa summons yun? Hindi, ang blurred nung sa akin eh. Hindi, blurred yung kay DIJINN eh. Yun yung weird eh. Minsan, kasi sa Discord yan screenshot eh. Hindi. Kahit manood ka ngayon kay DIJINN. May na-adjust ba dyan sa Discord? Delete ko na to baka mapagalitan ako eh. Mga matatanda. Ba't ayabang mo, Yops? 93 Mbps ka lang. Kahit i-maximize mo, Yops? Oo, promise. Promise. No shit. Ikaw lang naka full screen. Weird nga eh. Kaya diba sinabi ko, ba't ganun? Ang ganda dito. Tapos kay DIJINN. Tapos ka na mag-install yun. Naka full screen. Nakalimutan ko ulit i-install. May nangyari sa bahay eh. I-screenshot mo nga ng naka full screen, Yops. Sige. Sige. Graphics. Eto, Naka 1080 ka ba, Vince? Oo. Ay, hindi. 1440 1388 na lang ako. Ha? Ayan. 1336 pala. Ayan, Papa DJ. Tingin ko dahil sa yan. Teka lang. Babaan ko nga. Ano yung Path of Exile ulit? Anong spelling? Path of Exile. Ba't wala? Hindi ko ma-search sa Steam. Path of Exile. Huwag mo sa Steam. Standalone sa website mo kunin. Ano yan? 2? Hindi. 1. International yung wala pa yata yung 2. Lagay ko lang Steam, no? Path of Exile. Hindi siya Steam. Global yung kunin mo. Global? Oo. Ito. Yung CGM. Napatay ko na yung boss, ha? CGM, tama. Hello? Ano CGM? Wait. Sandali. Ano CGM? CGM.com. Path of Exile Global. Hindi. Bigyan ako link. As in, POE.com. James yung boss, pinapatay ko na. Pathofexile.com mismo. Pahingin nga ako. Ito. Site. Ayan, Yops. Naka-ano pa ba? Blurred pa rin? Sige. Check ko. Checking. At may bayad to eh. Ang inamala ka. Ganun pa din. Same shit. I don't know what's going on. Okay lang yan. Baka pag tawag dito. Bakit ganon? Pag PC tapos PS4, wala pa sa PS4, not daw, hindi pa daw open. PS4? Tignan nyo, click nyo.
Oo. Ano pa? Page error pa. Wait, sa Dapat sa Down PS4 lang. mo buksan. PS4 mo siya lalaroin? Oo, tapos dito din. Ba't ayaw mo sa PC? Sa PC, switching. Pag tinatamad tumayo, Hindi at yata to tumupo. Hindi pa yata to Path of Exile cross platform. Pag tinatamad tumayo, tamad ako eh. Pwede mo naman sa PC pero mag-ano ka, controller ka. Not sure kung Regal Orb. Not sure kung cross-platform na to eh. Kala mo, ha? Hindi ko rin makukuha yun eh. Kala mo, ha? Kala mo din. Kala niya. Tara, balik na tayo. Not sure Ay, kung gago. cross-platform na. Ang arte naman nito, kailangan yung password may ano pa, may letter. What? Hindi pwedeng 1, 2, 3, 4, no? Oo, nakakainis. Hindi pa nga yan maarte. May iba nga kailangan pa daw, merong symbol. Kainin. Nihirap naman yung password ko, kahit number lang. Pwede, mabilis lang kasi i-brute force yung number. Yan, meron akong lilibre ako ni DIJINN na coin. Ako, DIJINN, no? $20 lang, oh. Ali. 200 coins. Hindi nga ako bumili. 1,000 lang, oh. 60 USD, may 50, 550 points. Sulit nga yung yung supporter pack niyan eh. Oy, 4,000, oh. Bili mo nga ako, DIJINN. Hindi nga ako bumili. Tangina, mas sulit yung 480. Tangina, ang dami, oh. May pakpak ka na. May heaven ka pa. Tangina. May vibrator ka kasama. Should be me. Oh, parehas to nung ano ko. Tangina na to, mga sumusummon sa likod. Ano to? Special skill? Parang, Ha? Hindi, wala. Effect lang yan. Oh. Cosmetic lang talaga lahat siya. Yep. Cosmetic lang nga. Katulad dito. Let me. $60. Nagiging... Ay, hindi mo kinuha yung golem? Ay, meron na ba? Kay OU yun. Ang ina pre, nababangisan ako sa cosmetic. Gaganda nga eh. Pero ang sulit dyan Yops yung supporter pack talaga. Kung bibili ka, bilhin mo muna yung first blood para meron kang 200 points tsaka stash. One each account lang yan eh. Or kung diretso ka dun sa supporter pack, bilhin mo yung $60. Bibilin ko lang to $60. Oo, tapos yung 500 points gamitin mo sa sa stash. Sige. Pag natripan ko yung laro, bibili Kasi talaga ako. Gamit na gamit yung marami yung stash eh. Tsaka kung gamit na gamit yung meron kang premium stash. Moral lang yan. Tangina, mahal-mahal yung CD ng PS4. Tangina, na-addict na nga ako eh. Tapos mag-release na PS5 ah. Okay, wala akong pake. Natutuwa pa ako sa PS4. Ito, resist roll. Yeah. Nakabili ko pa lang eh. Tama na muna yan. I think it's a caterpillar. A black caterpillar. Parang ang saya nga. Isang dungeon lang. Hindi siya nakakalito. Hindi siya mahirap intindihin. Ano isang dungeon? Rap dito. Hindi siya nakakalito laruin. Unlike video. Straightforward lang siya. Ang challenging lang sa kanya is yung pagtimpla mo ng hindi yung items, pagtimpla mo ng skills tsaka passive mo. Kasi sobrang dami. Tapos limited lang yung points.
Tapos pag nagkamali ka pa, kailangan mo ng Orb of Regret na hanapin mo naman. May 20 points ka Let naman me na tell your makukuha future. sa quest pa lang. Yun. Dapat Pero besides doon, wala. gagamitin mo yun ng tama. Gagamitan mo na ng ano. Kaya better na sumunod ka na lang sa guide. Yeah. May guide naman to eh, no? Hindi, hanap ka na ng guide online habang nagda-download ka. Kung ano yung gusto mong playstyle. Gusto ko yung ano eh. Yung Sama papera. Oo, papera talaga gusto ko eh. Papera? Oo. Hindi ko alam. So dapat boss fight yung ano mo. Prince, I'm talking to someone. Not unless map clearer siya. Konti lang Pwede rin yung ano sa yung map eh. Boss talaga yung maganda eh. Ano yung ano? Hindi, Masyado. yung Delve Diaper yung pinaka ano. Hanap ka ng build na delve diving. Yun yung ano niya. Usually pag delve diving ka, map clearer ka na rin eh. Ay, right fire. Kailangan ko nata to. Kasi parang ganito yung mangyayari dyan eh, diba? May isang pang PvP. Diba meron pa naman yan pwede yata mag-create ng pangalawang character? Oh, I think unlimited yung character. Hindi, may limit yung character. Oh. Bilhin mo kapag sobra na. Okay. Kasi ganito. Bago ako. Gusto ko kasi sana, pa pera muna. Tapos yung pang PvP ko, yun yung kakamig dun sa pera nung ano. Or na ano ba yun? I'm not even sure if meron mga nagpi-PVP dito. Parang wala ako nakikita eh. Puro ano lang, PBM? Meron namang PvP. Pero Meron, well, pero kami, parang hindi pa. Hindi pa namin na-try. Oh, hindi. Tangina, lalawin ko to. Kaya makikipuyat ako sa inyo. Oops. Wala. Build eh. Isipin mo yung ano, yung Act 1 to 10 is tutorial pa lang yan. So that's around 12 hours? Maybe more. Yep. After that mo pa siya masusulit. Uy, pumasok na ako, James. Geode. May fame eh. Nag-summon ka? Oo. Parang dito lang naman yung fame na to eh. Ay, Hindi ko wala na napan- akong makitang map. Lava chamber. Oy. Ayan, Jeweler's Orb. Wala rin. Okay, papasok na ako. Desert, May- wala. Dig. Core, wala. Ticket, wala. Bone Crypt, wala. Canyon, Geode. Dead end dito sa side na to. So dito na tayo. Need a map? Ito. Yeah, I do need a map. Busit naman itong mga map niya, no? Stay inquisitive. Parang yung mga tao lang na lang dito, reset ng reset eh. No? Hanggang manawa sila eh. Hindi siya reset Eh, yun. may season din kasi. Per season siya. Oh, It's kaya either pala kung- dami It's either kung gusto, kung sa standard ka lang, yung standard, dire-diretso lang yun. Explode sa. Lumayo ka. Ano ba? Yun na yun. Walang laman. Wala na ako masyadong ginagawa eh. Thesis na lang. Tapos gagraduate ka na walang alam. Wow. Congrats. Hindi, joke lang. Meron ako alam. Grabe, daming mapa. Putik. Parang ang saya nga laruin. Tangina. Namimiss ko yung Diablo days. Storyline, maganda pa rin yung Diablo, pero And mas maganda to.
Nalilito lang ako sa mga orb sockets para saan. Pero Sa maloko ito? din yan. Ah, ah. Yung mga sockets orb, yung po nga parang feeling ko mga plus attack yan, di ba? Mga skills yan. Yun yung skills mo. Diyan. Yun ba yung skills? Oh, hindi katulad ng lock sa character yung skills. Nope. Oo. Kaya nga dyan natalo yung Diablo eh. Ang ina, yung pala yun. Kala ko yun yung mga stats, kunyari, STR plus 10. Gano'n. Naku, yung dense fossil. Ano to? Wala talagang dagdag yung cosmetic kahit plus 1 stats. Wala. It's strongly against. Hindi ka pay to win. Maganda yung game, actually. Wala. Hawakan mo lang yan. Dito is yung stash. Yung stash lang Ano yun. yun? Para lang dumami yung story. Yun lang talaga yung storage. Yep. Kasi sobrang buisit ang dami, sobrang type of items. Saka gamit na gamit pag may pag may global storage ka. Ay, Pagkano ba premium. pag global? Pagkano premium? Ano yun, bibili mo isang once lang or Naka-sale twice? ngayon, yung 200 points mo may 6 na premium storage ka. Ilang months or days? Di, permanent na yun. Permanent? Oo, mura. Pag bibili Tangina ka nga ng mahal. ng Ba't ang liwanag ng kalaban na to? pag bibili ka nga, kunin mo yung yung first blood kasi may 200 points ka nun. Tapos yung 200 points mo, ibili mo ng premium storage na naka-sale na premium stash tabs na 200 points. Oo. So may 6 ka ng premium. Yung mga loot mo, pwede mong ilagay doon, lagyan mo lang ng presyo, automatic na yun, may mag-PPM sa'yo kung may bibili. Eto kasi DIJINN, 60 USD, Balsic. May 550 points ka, tapos may title ka ng Balsic Support Forum title. Yep. Tapos lahat ng Balsic effect, lahat ng item, Balsic. Basilic. Basilic pala. Tragis ka. Yung maganda yung basilic effect actually. May spider na lumalabas sa likod mo. Spider, venomous, snake. Pero mas trip ko yung Crusader. Tangina DIJINN, 4,000, hindi na. Yung $60. Bibili na lang ako ng... Gumagastos ka ng 10,000. Girlfriend ko lang yun. Kasi tingnan mo yung kung yung... Wag na, hindi ko nakikita DIJINN. Okay na, nakikita ko dito eh. Yung Dito, James, gagastos dito. ka na lang din magagamit mo yung Crusader kasi tingnan mo i-total mo, bibili ka nun, tapos bibili ka ng premium stash tab 200 plus bibili ka ng map stash plus 150 plus bibili ka ng currency tab plus 75 plus bibili ka pa ng delve stash plus 40 tapos yung essence tab plus 40 plus divination tab plus 50 plus fragment plus 75. So mga nasa 600 plus points yan. At least may ka pa. May sobra ka pa pang cosmetics. Either bili ka na nung premium quad stash tab. Yun. Bakit ganun hindi ko malipat yung Path of Exile doon sa sa letter D ko? Letter D? Letter D. Oo, sa letter D. Ba't hindi? Nasa E nga ako naka-install eh. Sa letter E? Wanep sa kanya naman. Kanina naman daw kasi sa'yo eh. Balik muna tayo ng high kit. Puno yung ko. Sino pa naglalaro nito sa PIS? Kailang apat? Poly. Saka yung kaninang kalaro namin na mga bago. Dalawa. Tapos yung isang mas malakas sa amin na 2 years nang naglalaro. Tangin, ang tagal na pala nito. Yo, itong account ko 2013 pa. Ngayon lang ako naglalaro. Ay, natanda na. Oo. Unang labas. Madami. Kaso, ng bulbul yan. Kaso nung time na yun, nasa Diablo 3 kami naglalaro ni Tak eh. Kaya di ko ito nalaro. Sa blowjob. Cathedral.
Wait, na-access ko na ba yung cathedral? Napatay ko na pala. What shall we do? Niyaya natin Sears nito. After 1 week, wala na tayo niyan. Balik Overwatch tayo. Hindi. Lakas na magpa-level ng gagong yan eh. Gagastos pa yan. Walang problema sa gastos. Oh, may black market din si Ops. Gagi, tinitingnan ko paano yung gameplay eh. Wala ko idea eh. Ganda siya. I would recommend. Malamang kasi pang ilang karakter mo na yan. True. Pero pinaka-good for starter, anong pinaka-recommendation? Pang tamad? Hindi naman, yung na-excite siya maglaro. Kahit medyo mahirap. Eto, sa akin. Mag-melee ka. Flicker build. Kasi, hindi siya ganun hindi siya ganun ka dali. Ginagamit. Sipin mo yung dalawa, yung kay Vince at kay James na character, napatay na nila yung Queen. Sa akin, hindi pa rin. Yun nga. Patay mo na ba, Vince? Yung Queen? Sinong Queen? Hindi, alam ko hindi pa At napapatay Siri. ni Vince. Ay, at Siri ba yun? Yun, hindi pa. Yung Apex? Oh, hindi pa ni Vince napapatay yun. Ako pa lang yung pumapatay nun. Namatay ako dun eh. Ba't yun na hindi ko ma-install na up this? Wala na talaga local di ko. Ano ko naman? Gago ka pala eh. Hindi, dun dapat sa E. GG, paano ko madadownload to? Magtanggal ka ng game. Hindi, PUBG nakalagay dun eh. Wait lang. Download. Saan ba yung download? PC. Download. Asan ba yung download dito? Pahingin nga akong link, DIJINN. Tangin naman siya. Spoonfeed na ka, pahingin ako. Ayun, ang laking download oh. Tangin na. Hindi ko makita, gago. Nasa right most. Download. Download now. Hindi ko makita, puta. Patuka nga sa akin. Tangin na. Login. Create account. Contact support. Play for free now. Oh, yan. Yan yun. Oh, ninilik ko na. Ay, nandun pa si Papa. Pinatay ilaw nandun pa tatay ko. Ibo. Aboy, malupit. Oh, play for free now. Tapos nag-register na ako eh, kanina eh. Yan. Yan, gusto. Yan ang gusto ko kay DIJINN. Part of exile. Run. Not enough space? What the fuck? Okay. Balik na ako. Hindi ko na ako sa loob. Ano unahin natin? Red Sun. Pwede ito. Diba ito siya, DIJINN? Pakita ko sa'yo ah. Diba ganito siya? Discord. Bakit hindi ko maano? Hindi ko siya ma-move to ano? Ma-move ng letter yung harddisk. Unok sa labas. Siya yung namimili. Pag ni-launch mo? Wala na talaga akong space eh. Gusto ko ilagay doon sa isa kong 1 tera. Ayaw naman niya. Gets? Ba't ganyan yung sa'yo? Hindi ko alam eh. Try mong Ay wait, na-download mo na yung installer. Oo. Tapos, Hindi ka reset ng PC? I-copy mo yung installer yun. Doon mo i-run doon sa kung saan mo
gustong i-install, try mo. Ay, tara, restart na PC. Uy. Uy. Buisit. Luha. Looters. Looters Paradise. Pasok ba ako? Wala ka. Hirap mag-sort ng map ah. Uy, meron na pala ako nito, Phantasmagoria. Ay, gago, natapos ko na pala to. Natapos ko na pala yung ano, tier 13 na map. Musilium. Buti ka pa. Hinabuti ka pa, eh di nga ako makapatay ng boss eh. La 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 la. Kasi namaan mo na kami gumawa ng bagong karakter. Sasamahan ko kayo? Nagustuhan ko tong ano eh. Flicker. Samahan mo si Ops eh. Yeah, pwede. Silang dalawa. Gawa ka naman ng witch. Yeah, ako itutuloy ko tong ano ko. Gawa ka ng panibagong Scion. Parang ibang Scion build. I wanna be the better. Dalawang build kasi itong ginawa ko eh. Flicker tsaka Whirlwind, Cyclone. Kaya 2-in-1 na. Kasali ka ba, DIJINN, doon sa Feasting Yawa? Oo. Ano yun? May group kami, sali ka. Feasting Yawa. Kulit ko talaga. Sali kaya. Feasting Ano yan sa Yawa. Facebook? May group kami. Nakatamad dun sa tunay na group eh. Mga yawa yung matatanda eh. Bakit? Sabihin niyo hindi kayo naiinis. Minsan. What naman, dude? Kasi lalaro nyo pa eh. Laro na nga, nilalaro pa eh. Haunted man. Marinig ka ni Earl yan eh. Ayun. Minsan yan, nagsishare sa akin yan ng mga picture. Kapag naman nakipaglokohan, iiyak-iyak. Sinisin ko na lang eh. Gusto niyo ng patunay? Bubukas ako messenger. Naka-live pa naman ako. Naka-live din si ano. Nanonood Okay kayo lang. kahit troll yun. Hindi, naka-off na ako. Kay DIJINN na, okay na. Hindi naman nanonood sa akin yun eh. Hindi kaibigan. Gusto niya kasi baby face with baby hair. Asan ba yun? Ang pangalanan? Matandang Gurang. Ramparts. I-share ko lang dito sa group tapos delete. Tignan nyo agad. Dali. Mamatay kami. Mamaya. Saan group? Sinisin ko na. Dito sa ARPG. Wala naman ah.
Mamaya, hintayin ko sila. Baka makita nga ni Earl online eh. Oh. Saglit lang! Saglit lang! Dali, mamatay kami. Malambot na karakter namin ngayon. Natin pa naman malambot yung character ko eh. Uy, Chaos Orb. Uy! O tara, pwede kami, tara, tingnan natin Vince. Sige. Titignan niya na, titignan niya na. Ayan na. Patunay na Sin Lord na ako kay Tanda. Sin Lord. Mga nagbibigay ng memes. Siya pa nagbibigay ng memes. Tapos pag naipag-inisan, maiinis. Didelete ko na. Didelete ko na. Makita pa ni Tanda. Ang ina. Sinisin ko na. PPM pala sa'yo yun. Magugulat na ako eh. Walang pinapansin. Pag naman nagbibiroon tayo dito sa Discord, laging galit sa akin. Ano, Yops? Ay mo, yung sa laro mo. Tang inan to. Naalala mo yan, pre. DIJINN. Yung 10v10. Yung 10v10. Sa 10v10 nakikipagkulitan tayo. Tapos sabi sa seryoso si Gago. Ano ba? Yops! Sinasigawan ako. Prince, mommy. Ano yun? Sinigawan ako eh. Di ka pa titigan. Ang kulit-kulit mo. Tigil naman ako eh. Takot eh. Tapos minute kami na ni Exy doon eh. Minute kayo nun? Oo, tayo minute kami ni Exy doon. Ng 3 days. What the? Di ba pinapangalan niya sa amin ni PubJJ? Kami nila doon. Yung mga PubJJ, nakamute yun. Seryoso? Yeah. Lapit na. Tapos winiyam ko sa Facebook. Tsaka ni Don. Gumawa kaming group ni Don at ni Tanggalin ko yung live. Shit, muntik